Open pa lang, Lods. Open pa lang. Sale, sale. Open na, Lods. Sige, Lods. Sige, Lods. Sige, Lods. Roger that. Balita, Pixel. Balita. Check. My check. My check. Introducing the Lowe's List. While there's innovation in every aisle, there's also customize your Lowe with the Whirlpool 2-in-1 washer. Control your home with a touch. Thanks to Samsung connected appliances. Repel the rain with HGTV and keep the job going longer with the exclusive new line of Flex Power Tools, made for pros. To see who made the full Lowe's list, visit Lowe's.com. Lowe's, home to any budget, home to any possibility. Listen now on Spotify. Prices are lower than low on food that's fresher than fresh? Then shop at Ralph's. We give you more ways to save on the fresh you love. With tools like the Ralph's app, where you can find personalized coupons on top of weekly sales, giving you prices that are lower than the everyday low. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card.
Ralph's, fresh for everyone.
Mic check. Mic check. Mic. Mic check. Mic check. Mic check. Mic. Mic check. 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 Grab some target practice while you can. We're deployed soon. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy coming. Mic check. Power grab.
dog tank to unlock rewards. Mic check. Right, soldier. Mark and drop point. Mic check. Hostile dropping. Mic check. Mic check. Last shot, soldier. Step it up. Mic check. Mic check. Mic. Mic check. Enemy UAV. Gas is closing in. Mic check. Recon's Friendly inbound. UAV overhead. Go hard. Return to base. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check.
check. Mic check. Get yourself a Mic proper warm-up. We'll be deployed check. Hostile. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Nope. Nope. Yellow. Yellow, yellow. Dropping green thing. I'm going to airport. Fuck yeah, let's get it. What are these? Does anyone need this? Collect What are those these? packs. Unlock reward. Yellows. All right, soldier. Mark Why? the box for your team. I'm not going downtown. There's way too many fucking people. Yeah, there's a lot of people. Unfinished downtown. business. That's new. You get like two respawns, I think. We're down there already. They just took it. Hostile dropping into the area. Watch the gas moving. Fuck yeah. Fucking gas is Careful, already there's a moving team in. here. Yo. Yo, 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 yo. Low, low, low. Yo, yo. Sama lang pala na si Rambo eh. Yun, Kaya oo, nga si eh. Rambo. Kasama natin. Ay, Sama natin si Rambo. Rambutan. Pabuhat. Rambo Kid. Rambo Kid. Naka-100 na ba? Ay kong.
Yung last si Makoy. Ngayon. Tapos na. Ano pa rin, pre? 4 Natapos na na? oras pa rin nag-update. Nag-update 4 na oras. Nag-update pa. Oo, 4 na oras na. Dapat na oras na talaga, no? Yung last si Oo. Makoy. Ngayon. Tapos na. Ano pa rin, pre? 4 Natapos na na? oras pa rin Nag-update na ako bago natulog kanina. Oo. Pero hindi ko pa linaro. Area, watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Dito na agad. G! Go! Battle Royale. Alright, soldier. Anong meron dyan? May bago ba dyan? Pero, Get to the safe zone. Meron. Baril? Meron. Meron bago, pre. Meron bago. Dito ako talaga. Repositioning. oh, may shotgun na. Dami na legit. Targets are up. Get to work. Ay! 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 Walang loot. Walang loot. Daming bago ah. Pwede ba mabuksan to? Pwede na. Busy Pwede kami? pala to. Bumalik ko. Oh. DC? O, DC. Wala. Bumalik. Reconnected. Na-reconnected ako eh. Ay? Hindi ka siya. Na-stop. Tama na. Talagang nakakotse pa tong mga to. Para alam nila nandito tayo, di ba? Alayo ng pinuntahan na. 3 freeway pa yan. Oo nga. Right, sir. Oh, doon kagad si Daily Fate ah. Ang bilis nga. Turbo. Ito na si Rambo. Turbo broiler. Rambo Kid. May pa-precision pa si Neo. Pala Wala masyadong pre. Nation. Dead silent. Basta. Pare, may precision na ako. Kunin mo na itong isa. Oh. May Dalawang ano bumili, ako. oh.
Armor box ako dito. Parang daily. Okay, tol. Pwede ko na ito. Meron na ako, 2 binigay eh. Uy, masyado mabait ngayon ah. Bagong update ah. Mabait. Marami nga ngayon. Pre. Ang dami nga bigay. Pwedeng Dami i-cash. bigay. Pwedeng cash na lang. Wala nga eh. At ano na lang daw ngayon eh. Tournament na lang, tol. Patay tayo dyan. Di ako manalo dyan. Load out ata eh. Sakto ba? Load out. Kulang. Oo, sakto. Kulang. O tara. Pwede na. Gusto ko lang yung person Tara, na. tara. Let's go. Oh, Yeli. Nakalimutan ko yung ano. Ibang gamit ko. Yung bala. Sa akin, may bala ako. Bakit kailangan nyo? Ako, hindi. Gusto pa naman ako para mamaya sana. Goods pa ako. Kasi, meron na. Okay na. Mamaya na lang pre. Mamaya na lang yan. Hindi ako nag-snipe. Yes, ako Bakit? nalito. Snipe ako. Snag din ako. Mag-snipe na rin ako. Balikan ko yung ano ko. Sabi ganun. Pare-pares. Dapat may second chance eh. Oo nga eh, no? Good. Let's go. Okay. Lahat ng dinadaanan ni Ikong, pinapasukan naman natin, eh, no? Ayos din tayo, eh, no? Baka hindi may namintisan eh. Yun lang. Baka may naiwan, eh, no? Lahat pinupunta ni Ikong. Double check ha. Double check. Yan ang ano, linis na linis. Trabaril nito ah. Bumaba doon. Bumaba. Nag-tower. Down isa. Oh, dasal. Isa pa oh. Nakadabo pa. Enemy precision airstrike inbound. Isa. Ito lang sila eh. Dalawa na lang yun. Ha? Bumaba. Bumaba yung isa. Wala na Nagparapute. sa taas na sila. Sa taas ng dalawa. Meron dito ang ping. Nag-loot na kayo dito? Moving. Ba't walang tunog yung pinto? May plates pa ako dito ah. Hindi lang. Yeah. Pang plato. Gatan. Nandyan pa rin ba sila sa tower? Oo, tol. Bumaba yung iba. Baka meron sa 30 lang. Oo nga, tol. Friendly Okay. UAV overhead. Wala. Kami sa tower eh. Ang dami. 5. Sa tower. Looted. Magkalaban yan. Kalaban yan. Down ni Daily yung kanina eh. Oo. Ayun sila. Nandito nga sila pre. Ito. Ayun na. Nag-i-snipe na. Nag-i-snipe. Saan ba tower? Sa tower tol. Sa baba. Nasa pangalawa. Sa baba ng tower. Ayun, naka-blue. Loadout drop headed your way. Ayun o. Down Nice. sa... Nasaan? Nag-down ka? Doon Dito sa na tower.
Wala, mas sayang lang yung cluster mo, tol. Be advised. Ay, naku, tol. Naano ko pa naman. Naklip ko na. Into the new safe zone. Nabuhay ulit. Wala, nakapasok sila. Nakapasok. Loaded o pang ghost. Oh, pin tatlong box. Tatlong box lang, may kalaban pa. Pababa. Power. Patay nila. Wala, delikado to lang, loaded. Okay, tower kasi. Nababa yan. Ayun, nag-i-snipe ulit. Down ng isa. Nice. Kalaban pa sila. May kalaban sila sa ano. Airport, pre. Copy. Dapat tanggal na yung mga ping. Nakita natin. Down isa. Nice. Saan? Nice one. Sa tower. Dito pa rin yan. Busin natin mga plates yun. Ang gagawin. Doon mo nabuhay ulit. Boy ulit na boy. Yan o, pumalit na Rambo. Buhay pa rin si Rambo ba yan? Isang rose yung ano ko eh. Na-down ko eh. Yan eh. Naka-rose eh. Down yung isa, Rose. Nice one. Down na naman siya. Take Pansawa. patayin. Losing ground. Kunin ko yung ano kunin ko yung Raycon. Sige, Pero kunin sige, natin Brad. to. Sige, Brad. Bilisan lang. Uy, ni-snipe ako. Down isa. Kita pa rin ako. Down. Down. Nice. Basta Very ang pwesto nice na ng indeed. Daily doon, ah. Ang ganda ang pwesto ni Daily ah. Saan yun ano? Ah, dito sa bahay. Yun, kita ko siya. Bilis na, bilis. Bilis ang rate mo. Down ulit yung naka. Contract complete. Recon is Nice. Kabarkanan. Down na naman ulit yung naka-roll. Walang sawa to. Dito ulit ah. Nandyan siya ulit. Oo. Hindi nagsawa. Down ulit. Hindi na natuto, ano? Hindi niya eh, tignan mo. Oh, may bumili. Hindi na natuto eh, dahil hindi na natuto eh. Saan tol? Sabi Sa'yo? na may bumili. Hindi, sa may airport. Hindi may ilan pa rin, nandyan pa rin. Diyan sa may tower, bumili. Bumalik ulit siya. Down isa? Ulit. Nice. Tamaan mo Pero naman kayo eh, minsan. no? Ayun dyan, sa taas, oh. May bagong gulag. Di ba abot yung cluster dyan? Abot yun, yun, oh, yun, oh. Abot. Cover kita tol, cover kita. Sige. Down Uy, ulit. uy, uy, uy. Nice. Down ako eh. Tama ka niya, tinitira ka niya, nakita ko eh. Try ko pumunta. Ay. Napag-ghost siya ako. Sayang. Uy, Ay. Nangyari to? gali. Yung sa tower tol? Oh. Tinira ka niya, dinuluyan ka niya to. Oo. Naka-SG. Nakabawi. Bumaba. Tinamaan, may tinamaan oh. Contact! Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Oh shit. Dami nila. Down ulit. Down Down din ako. yung naka-down yung ano, naka-go. May cover ka dyan? Meron na ito. Double ako. Your May bumaba ah. sorted. Sending them on. No! Shit. Down sa Sorry. Ay. Tinuluyan ka ko? Hindi, nandito pa rin ako. Kapi. Tanaka. 25 gigabytes yung update ko, Lods. Santino.
Utang na, inaano nila ako. Unahin mo si Ikong tol. Mas safe sa Oo dyan. nga tol. Safe si Ikong. Mamatay na ako. Utang na, tangin ng Sige lang, gago. Si Jer na, si Jer. Si Jen. Moving in. New safe zone located. Yuko pa lang. Gulag. If they survive, they can redeploy. Takbo tayo. Uy. Oh! Enemy Ayun na, yan na. ahead. Taka lang, Nadown lads. ako doon. Oh, shit. Your teammate got a proper sorting. Wow. We're sending them home. Nakaganti tuloy sila. Enemy UAV. Kita pa pala ako doon. Teammates in the gulag. If they survive, they can. Kaya parang dyan, takot ka na. Wala. May usok ka ba doon? Wala. Wala. Usok. Kunin mo na lang yung ano tol. Amination. Oo, yung bahala. Grabe naman sila. Ito sa baba. Your teammate got a proper sorting. Aking Sending asshole. them home. Camper. All that's left. Kunin ko yung sasakyan. Sige, pre. Losing ground. Delikado tol. Kunin mo yung sasakyan na. Vehicle marked. Buti pinabayaan ako, no? Wala bang king dyan? Pilitan mo na tol. Dami lang. Ay, tol. Wala nang king? Meron. Okay. Kala ko tinanggal na. Tumigil. Uy! Ayun. Pili ka dito. Segregate yourself from those who want to win. Stay positive. Yun ang safest na bilian. Oo. Safe ka dyan. Hindi open pala yun. Yan ang pinakasin. Sige. Singitan mo na, pre. Bili ka na ng isa. One Sige, shot ka bili ka yan. na. Kensina tol. Ang tagal ko pang bumili, ano? Yun ang pinakasin. Doon ka muna sa... Ay, hindi pala. Sino ang tower na Yun ang pinakasin talaga eh. Saan ako namatay? Doon sa malapit sa tower, pre. Gusto mo. Nasa tower. Ayan na lang. Ba, nakamouse wanted ka pala pa rin dyan? Oo. Galaw ka, pre. Makamatay ka dyan. Hintay ko lang yung gas. Sabayan mo na. Baw tayo. Bang! Pilit ka. Makabili tayo isang tol. Tama dyan. Baba mo na lang yung pera tol. Ay, dito, Lods. At armor, ha? Pati armor, pinamimig ka. Hindi nagtitira para sa rin. Oh, isang king pa kung gusto mo, eh. Sikong pare, sikong buwan. Ibo, sikong, ikaw na. Oh, may pera ako. Oo, nakakulit yung dami pera. Kulang. Ano pa kaya sila? Ayun, tama. Yun na, okay na. Pera tol. Pera. Closing. Get to the new safe Laglag zone. lang dyan. Tapon mo lang, pre, tapon mo na. Lilipad yan. May tao pa sa loadout tol. Ay. Ayan na, nasa kanila yung loadout eh. Nasa open pa, eh, no? Oo, nasa kanila, pre. Utang ina, nandun pa rin sila, oh. Gas mask dito. Kong, Kong, pwede pa ako dyan, Kong? Teka lang. May gas mask ka na dyan. Meron, Lods. Dek, Dun sa pin, kukunin sa ko yung pin. gamit ko. Sige. Sige.
Mag-ghost din ako. May ammunition box ako ah. Ito, meron akong ano, shield. Meron ka shield. Nandun pa rin yata sila eh, umalis na. Wala na. Parang wala. Ayun! Ayun! Bumaba. Ano? Yung bumaba Sunod-sunod sila, yan. pre. Sorry, ito lang. Bumili. Pinag-drop. Ito, patay na. Patay na, pre. Nice one. Isa sa makasama nila yan. May sa tower, Ito mga sa kasama nila. naka-sniper. Naka-sniper. May sniper din doon. Sa may ano. Bundok. Munition ka to, di ba? Meron ako. Hintayin mo na natin sila. Pasok na doon ng circle. Cover ka. Meron sa kaliwa ka? Ayun pala. Diyan na yun. Wala akong ghost ko, ha. Gusto mo na ito. Here. Diyan na yung gas. Sabay tayo makuha nito. May isa na ata yun eh. Isa na lang yan yung naka-rose, pre. Oo. Tayo lang natin bumagal. Kulods. Dito ka dadrop ah. Uy, may sa gilid natin. Dito. Meron dyan. Bala. Dito sa loob. Dito sa akin. Ayun na. Standard. Dito lang. Dalawa pa sila talaga yung sniper. Ay, putang ina, ito pa nga. Ay. Nasa kaun lang siya. Putang. Ito na. Anong baril to? Nice. Really. ina. Hindi ka din. Jer, meron din sa likod mo, Jer, ha. Jer, yan, nandiyan sa pader lang yan. Sa pader na yan. Pabili ni Melissa. Ano ba yung nakuha ko? Nandun sa dating bilian. Nasa dating bilian siya. Nandun lang siya. Dito? Oo, yan. Sa kaun na yan. Tignan mo dyan, pre. Diyan ako binaril, eh. Hindi ka namin yung sunod. Pwede pang siya, Ano si Jer. Itong Jer? Ay, ako nga pala siya. Bili na si ano, si tropa natin. Ayun na, tumakbo nga. Ayan, oh, kanina dyan ako pinatay po. Closing in. Siyempre na siya. Ito pa rin mo to. Ano tong gamit na parang ano? Parang pana na ano? Ang gamit dito. Ay po, gas, pre. Gas. Hindi ko alam to. Ano kaya to? Meron dun sa loadout, pre. Meron sa loadout. May kalaban sa Oo, loadout. may tao. May ammunition box ako ah. Wala yan. Ay, may armor box. Good sound. Capital. Meron dyan, ha. Meron dyan. Yung mga nakasasakyan. Pabundok tayo. Ayun, ayun. Body armor here. Lakas ng bilog ah. Oo, sa taas nga, pre. Sa taas nga. Bilis mo. Bilis ng bilog. Puta, ang bilis ng bilog. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Yun lang, nahabol tayo ng gas. So. Mga target. Bilis, puta. Bilis, ah. Gas inbound. Safe zone relocated. Pero sa taas ah. Oo. Lagyan nga yun. Ay, puta. Ito na, Sa oh. taas na nito. Sa taas, pre. Nasa taas. Mga Ayun, Chinese. oh. Ayan, nasa bubong ko. Nasa batuan sila. Binaba ako. Ang gago. Ayan, oh. Nandyan lang siya, pre. Ayan siya, oh. Ayan lang siya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. To win this. Putang You're ina. one of 10 remaining. Good job. Mga Chinese. Sige na ako. Bukasan lang ulit ako. Sige, tol. Sige, tol. Kulods. Pasok ako.
GG boys. Hey, Nice lads. song. Ang ganyan kayo. Yeah, pahinga ka na pre, pahinga. Si Lodi, nandyan na sila. Si ano? Nasa stream kanina si ano eh. Oo. Si Dexter eh. Sige, Pero nag-update pa yata. Nandiyan na ba? update nga siya. Update na, update. Sa PC kasi Ang mga Chinese 28. na to. 28? 28. Oo, 28 sa 15 lang si PC. Facebook eh. 14, 15. Yung sa akin kanina, Ibay ka sa PC, putang ina. 28 yata. Kanina, 25. Update pa tol. Play muna kayo, save spot lang. Save spot na lang daw si paring Lodi. Santino. Pero muna daw tayo pre. Save tayo ng slot sa kanya. Panalo Lakers tol. First, yeah. Hindi kita marinig tol. Ano? Gulat sila sa train ni ano eh, Lebron. Oh. Theory pa sa ano. Ano? May bagong kapatid na naman si paring Jer ah. Yan eh. Parang bata, Jer. Hindi kita marinig. Yo. Hindi kita marinig. Hindi kita marinig pre. Lolo. Hello? Ano ka tol? May voice ano ka? Napindot ko yung shortcut. Okay na ba? Oo. Ayos na. Uy, may nag-like. Sino kaya nag-like? Uy, si Bossing pala, si Mayor Carlisle. Thank you. Save slot daw si paring Lord. Santino. Reserve. Reserve ka na tol. Save ka na tol. Sige tol. Si ano, kilala mo? Si ano, di ba? Si Cloud90s. Ay, naglalaro kami ng ano eh, puta. Naninisipan po dyan. Sumusugod tapos pag ano, namatay eh, sabihin niya, di raw kami sumunod eh. Sisihin pa ka. Ako mismo ang sinisi. Pala. Sinisi ka niya? Pati din sa ano, nag-revert kami tapos natalo kami tapos sabi niya pati sa Warzone eh ganyan ka eh, parang ganun ang laro mo. Ganun ang laro ko. Ay pre, mga ganyan, hindi na sinasamahan mga ganyan. Hindi na ako sa Huwag ganun. naman ng mga ganyan pre. Ganun pala ugali nun. Ay wag. Sinisi. Hindi. Eh kung magaling siya, talagang magaling. Okay. Mag-solo Ako, ka, hindi tayo naman na ako tayo. kagalingan eh. Parang Jer, dati nabi mo, mag-solo ka na lang para wala ka sinisisi. Oo, eh. Sabi ko, pag laro-laro lang, walang sisiyan. Sige. Ito na, bakit may sisiyan? Naglalaro ka. Laro-laro lang, enjoy lang. Hindi naman ako professional na ano eh. Hindi naman ako professional. Kamukha mo, sabihin mo. Tapos tapos kumpara pa ako sa pinsan niya, sabi niya eh, yung pinsan ko nagpupush eh, down lahat, team wipe. Eh easy. Uy, Ay yung pinsan niya, hindi ko alam. pinsan mo, sabihin mo. Oh, hindi kalaro mo na lang yung pinsan mo. Huwag mo na isalihan, pre, pag ganyan. Oo nga eh. Hindi ko alam yun. Huwag mo na isalihan. Si Cloud90s. Si ano, Cloud90s. Huwag mo samahan yun, pre. Huwag mo. Oo. Nagulat nga ako nung sinabi niya sa akin na gano'n. Ganito pala to. Oh shit! Ano yan, may ugali yan.
Kasama ko si Bogli. Dalawa kami. Kaya umalis din si Bogli. Baka masisi pa ako niyan. Alis na lang ako. Tibay nun, men. Oo. Tibay. Nakilala lang namin sa ano yun eh. Sa River din eh. Enjoy Eh. lang tayo. Tangina. Walang maninisip. Sabi ko, enjoy lang dapat. May laro-laro lang eh. Huwag masyadong papuso. Puro down daw ang pinsan niya. Tangina, Oo, ano kinumpara. tama ng pinsan mo? Kinumpara pa ako sa pinsan niya. Objective is to eliminate the bounty. Eh, yung pinsan mo yun. Pag yung pinsan mo, ako, hindi ako ganun. Hindi kita pinsan, sabihin mo. Tanginang. Tangina yun. Baka murahin ko pang gagong yan eh. Nasisi pa ako tuloy. Naglalaro lang ako. Naglalaro tayo eh. Naglaro lang. Tibay mo. Lakas manisip. Pag namatay, wala na magagawa. Hindi naman trabaho to. Parang karir na eh. Kinakarir na yata eh. Kinakarir na yan. Feeling na rin pre pag mga ganyan. Baka gusto niya manalo palagi tol. Tol. Hindi nga nanalo sa ano pagkasama natin eh. Sa Warzone eh. Gusto nga natin daw manalo, puta. Pahirapan naman ng pangit. Oo. Hindi ka naman basta-basta makakapanalo dito lang. Sa akin, hindi importante yung kill sa akin. Basta manalo lang. Manalo ang team. Yun ang Oo. importante, Gab. Teamwork yan eh. Diba? Oo, teamwork yan eh. Kaya nga quads eh. Oo nga eh. hindi mo na kailangan pang... Ano, at least nakakatulong ka sa tropa, diba? Oo. Eh siya, pag sumugod, pag sabihin niyang sumugod siya, susugod siya, sasabihin niyang susugod siya para susunod kami. Eh, pag sumusugod siya, tapos sisihin kami na parang natalo. Wala kayo. Wala ka. Wala yan. Nagkaroon tuloy ako ng kasalanan. Kaya mo na, pre. Nasisikaw. Si patuloy. Oo nga eh. Ang saya-saya ng laro eh. Biglang nagsalita. Nagulat na lang. Ay, tama na yun. Bahala na yun pag ganun, pre. Siya lang yung nakalaro ko na ganun eh. Ang daming magagaling nakalaro ko pa eh. Hindi naman sila Huwag na ganun. laro yung mga ganyan, pre. Lagi na nilalaro yung mga ganun na tao. Ay, tatawa na rin lang na ako eh. Pag nag-basketball pa siguro, lakas manisi. Ano yan, oh. Hindi ko na shoot tuloy yung bola. Putang ina nyo. Oh. Sinabi nang dumipesa kasi. Abulin mo. Ayo, tawa si Dexter oh. Kaya pera tol. Ang daming nasisi tuloy ako. Pampasin ng puta. Oo nga eh. Ano magagawa? Sumugod ka eh. Mag-solo Ako ka pa. men pag ganun. Ako nga nag-i-invite sa kanya pag Headed your way. sa laro eh. Tapos ngayon, sisisihin ka pa niya, no? Ako pa may kasalanan ng putya. Uy! Uy! Nangyari? Huwag mo akong sisihin ha. Hindi nagkapa. Walang yan parang ito. Nahulog yata. Sa ano? Nandito Pag sila tol. natalon ako, pre, ayaw niya. Wala ayaw si niya si Santino siyempre siya lang si Santino hindi ganyan yun. Lupit yan. Wala. Walang maninisi, pre. Ano yun? May nakasama. Siya nga lang eh yung nakalaro ko na nanisi ng ganun. Ako mismo ang sinisi. May nakasama na rin akong ganyan, pre. Ang lakas manisi eh. Siya lang yung nasa kalaro kong ganun. Dito sila tol, nandito na. Saan Lodge? Sa bahay. Pin mo lang Lodge. Ano din sila? Nandito dalawang team tol. Dalawang team. Oo, dalawang Ayun team. sila, tol. Nagpatayan Ano? sila tol. Tirahin na natin. Bumili Dami tol. tol. Bumili tol. Ay, madami. Bumili tol. Yung isa. Oo. Dami tol ah. Tara. Ano na naman tayo kung ano. Trust mo na? Yeah. Tara. Ano? Dalawang team daw, sabi ni pare. Hindi. Dalawa ba?
Anim sila. Dalawa daw eh. Pero ang ganda na ng peso natin, men. Oo. Huli natin truck sila. Oh, nasa iyo na tayo. Oh, sige, tara. Ikutan na lang natin siya. Ikutan na lang kung ano. Dito yung iba. Iwaiwala Dalawa yan, dyan sa loob. sigurado yan. Oo. Iwaiwala yan. Eli ah. Yun. Ay, may ilaw. Bumaba yung Eli pre. Meron dyan? Wala kasing kilo tol. Bumalik na. Oo. Kilo nga ako ngayon. Oo, bumalik. Kilo nga ako Mas malakas ngayon pa sa pre. Amax. RAM 7 ako. Ayun oh. Yun, nandito sila oh. Gapi tol, gapi. Ayun o. Ano sa? Uy, nice. Sabihin mo pag ano, pupush ko. Ready ko sila. Ikot tayo. Yun, dito. Masok. Iraras sila tol. May kalaban sila. Ilaw siya. May kalaban silang iba. Oo, dito pumasok yung naka-ano. Laban nila. Isa. Pag nagbakbakan na yan, ayun, sumakay na sila. Alam nila ako, men. Kita nila ako. Tara, iba ka ng peso pre. Iba ng peso ba? Akit ako, tol. Sige lang. Sila, tol. Tatlo dyan, pare ah. Oo, tatlo. Nasa loob sila, tol, ah. Nasa loob nga kung saan tayo nagpupeso dati. Oo. Tatlo. Nasa loob lahat. Bumaba yung isa. Both steps. Baka nandito kayo. A loadout drop inbound. Ayan. Nice. Pa down, ah. Di pa natuluyan. Marking new Nice, safe nice, zone. nice. Dito sila pa rin. Uy, dito. Makyat. Makyat sa likod. May akyatan pala dun. Oo, ito may hagana doon. Hindi ko alam yan. Patay ko yung isa. Meron pang isa pre. Dalawa yung umakit, tol. Ayan. Patay ko yung isa. Isa na lang to no. Meron pang isa pre. Ayun na. Nadaan mo Nakita ko isa. na. Dalawa yung umakit, tol. Napatay ko yung isa pre. Nice. Ito yung isa. Sa dalawa napatay mo, Oh, men. sige. Isa. Nadaan mo isa. Dalawa yung umakit, tol. Napatay ko yung isa pre. Ito, nag-i-snipe lang siya. You return to the front line. Ay, dalawa napatay mo, men. You're done here. Uy! Sort them out. Naman! Ito, nag-i-snipe lang siya. Talo din ako no? Talo. Cloud 9 ha? Ito pala ng mission mo yan. Talo. Fuck, nabuhay pa yung kasama niya pre. Capital? Yung napatay kong isa, nabuhay pa. Puta. Wala nang hits, tol. Wala nang glitch, inayos na? Wala na. Oo, wala na sa trade. Pwede may ganito. Okay naman.
Ang importante yung ano, yung stadium. Yan ang ano, Oh, nakasira talaga. Your teammate Ang laki. is at the high ground. Guard them at all costs. Buong stadium. Pero kasi ngayon. Konti lang. Nice. Ang ganda ng taguan. Clutch game. That's game yan, pre. Kaya mo na yan, pre. 35 na lang dito. Hindi pala nakuha yung camera ko. Kaking ako. Ako nga pala nakaking siya, Jero. Baka kakabalik kaya pa nga tayo. Oh. Paring Makoy. Hindi na natapos. Pala tapos. Oh. Uy! Wala, terminal. Ay, kala ko. Kala ko bangin. Bangin nga yun, pero kala ko yung puputok. Kaunti ba? Wait a second. 2020. Kaya, pagbigyan mo na kami dyan. Uy, meron pang truck. Uy. Kaya, wag. 4, 3, Second strike. dito. Ba't puro buzzer beater ano? Tayo na nga, sir, dito. Buzzer beater oh. Sa loob na tayo. Saan tayo? Gusto mo kunin kayo? Saan tayo Hindi. dyan? Ay, ito. Gusto mo kunin kayo? Sige, kunin mo, pre. Tas ko kunin ko. Sige. Mataas ka pa? Ay, Oo, nasa taas pa ako. Nasa taas pa ako. sige. Kalaban yun pa. Ingat lang to, ingat lang dyan. Ay, meron. Loaded na rin. May kumuha. Naku, may tao. Kunin ko na lang to. Huwag kayo pumunta. Kunin. Huwag kayo pumunta dyan, tol. May kalaban dyan. Ito. May sasakyan dito. Oo, nandiyan sila kanina. Kiking ka, tol. Huwag na, tol. Ay, hindi na. Ito, tol. Oo, mamamatay Ito, ka eh. supply run kaya. Supply run, ang gusto mo. Sige lang, parang hindi pa loaded ata eh. Loaded na pala. Kunin ko na yung sasakyan ng Lods pa. Para ano, may panggamit tayo. Sige. Sige. Uy, tinitira na ako, Lord. Naku, si Jer, nandun na sila, mga Oo, nandiyan yung loko. kalaban nandiyan. Ayun o, meron. Uy! Ba't pumunta ako dito? Street. Sayang. Anak ko na teteng, pre, tinira talaga ako, pre. Sarap si Jer. Palang ya. Ang inang yan. Wala na dito. Looted na tuloy dito. Loaded. Sorry. Mali yung ano ko. Mali yung ginawa ko. Ayos na. Sige lang. Wala eh. Ano na to? Suicide na to?
Suicide of mine. Walang baril. Yung Suicide. sa stream mo Ayun, dyan, oh. gumamit ka Ang na dami, ang dami nila. Ano yun, Lods? display capture. Gumamit ka ng display capture. Elgato, yeah. Elgato 4K capture card. Tol, yung ano ko tol, yung alert box tol, nilagay ko kanina. Pero hindi gumagana tol kung may mag-like, hindi lalabas. Yung alert, Alert. box. Oo. Resize mo. Pero may tunog. May tunog siya. Oh, may tunog, oh. I-ano mo. Baka Ano yan? masyadong maliit. Masyado, linakayan mo ba? Linakihan ko rin. Maliit. Linakihan Yung ko size niya. Oo. Minsan Tinatry na, ko din yung tol. Yung test niya. pero walang lumalabas pa rin. Oh, wala pa rin. Baka nasa outside the canvas 'yun. Hindi naman. Ano yan? Baka nailagay mo sa labas ng ng screen. Baka na-i-move mo sa labas. Hindi ito, nasa loob. Nasa loob siya. Oo. Gulit nga ako yung... Paano mo nalaman na sa loob? Paano mo nalaman? May may Yung may parang box. square? Oo. Yan. Sa loob siya. Dapat Tapos meron. tinatry ko yung tol. Tinatry ko yung... Try ko yung... Di ba na mayroong dito? Yung test. Yan. Oo. Di siya lumabas. Test follow. Hindi siya lumabas sa screen. Maliit. Oo. Failed to reload settings. I-share mo yung screen sa akin pag gusto mo para ko sa iyo. Pwede mo bang i-share yung screen mo sa akin? Sa Discord pwede rin i-share yung screen Sa Discord? Oo, sa Discord. para makita ko. Oo, sige. Gawa na tayo ng news. Discord. Clutch yan, Rolly. Nakabot. Clutch Wala to, yan. pre. 8 na lang yan, oh. Clutch Gaming. Ano yun? Parang may mga gumagalaw dito. Ano yung gumagalaw na yun? Yung umikot na yun? Punta ako sa Discord mo, tol. Joby. Invite kita sa sa server ko. Meron na, invite mo na ako, tol. Na-invite mo na ako. Meron na ba? Mag-ano na lang ako. Pasok. Wala nga. Ayun, dito na ako. Share your screen. Jesus. I-edit mo ba yung screen mo? Yan, nakikita ko na. Ayan, tol. Ba't porn yata yung nakikita ko? Porn yata. Sabi ka na naman. Yung putik. Ayan, tol. Gagawa kong bago, Using. Nawala yung screen Diba mo. dito? Ayun, okay na. Ayan, tol. Yung alert box, diba dito? Ito yung alert box. Ba't yours? Ba't wala? Hindi makita. Ano wala? Ayan, tama. Oh. Ayan. Kita mo na? Your stream is still Sa amin, hindi running. ako nag-i-invite. Tol, next game, tol. Okay na, tol. Malapit na, tol. Sabihin mo. Lapit na daw, Lods. Lapit na, Lods. Tapos, tol, nakita mo yung stream ko? Nakikita ko yung Discord, Discord monitor eh. Yan, yan ang Yan. Ayan. Oh, ayan, tol, Uy, kita mo? Nawala. Wala. Ayan. Nakikita kong laman niya Discord eh. Discord ko na. Hindi yata pwedeng i-share yung mo. Ito na. Nakita na. Ayun, tol. Ayun, Ayan. yan. Ayan. Ito, may ginawa ko kanina, tol. Ito.
Kanina. Lumabas eh. Bago tayo pa ano. Ayun yung alert box ko. Ngayon natin yung alert box. Nagpapatayan sila, tol, oh. Ten Tol, oh. keep the pressure on. Ayun tol. Hmm. Kita mo? Let's go ah. Uy! Uy! Oh, nakita niyo yun. Hindi siya lumalabas. Ba't wala yung canvas mo? Puro green. Ay, puro ano lang. Nakikita mo yung mouse ko? Insanity. Mouse mo? Nakikita mo yung... Ay, hindi pala. Hindi ka Yan, nakashare yan. na. Ayun tol. Insanity. Pwede rin share mo yung ano sa'yo tol. Ikakopy ko lang sa'yo tol. Ito. Sige tol. Sanity. Yun. Nasa kabilang computer yung ano. You know? Yun! You know? Oh, baby, do you know? Balita lang. Yun, papi! Yun! Sige tol, mamaya na lang tol. Mamaya na lang. Sige, mamay loads. Pag ano. Mamaya na lang. Oo, sige. Yun! Iko siya. Pag namatay ako, sisisihin ko kayo. Susugod mag-isa tapos hindi ka kasi sumunod eh. Sugod lang. Yan lang. Yun lang. Tatawa na lang ako eh. Ayun pala yung bagay kasama nung... Si ano? Simon. nung dalawang magkapatid na masyadong sad boy dun sa GC namin eh. Sino? Yung Ryzen tsaka si Menudo. Hoy, Apple. Ryzen Menudo. Tex Menudo. Dalawang sad boy na magkapatid ang hayop eh. Mahirap kasama pag ano. Hindi mo ma-enjoy yung game pag ano. Wala nga. Nag-enjoy ka lang eh. Yung isa kanina kaya binarabara ni kuya kanina eh. Ay, random. Hindi. Binarabara niya kanina sa GC kaya nag-left eh. Kaya nag-left? Nag-left ko eh. Yan. Kumpara pa ako sa pinsan niya eh. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hindi naman ako kagalingan ng katulad niya siguro. Magaling daw. Pinsan niya. Kinumpara pa ako eh. Bakit mo kukumpara? Sabi niya daw pag nagpupush yung pinsan niya eh, team wipe lahat. Sabi niya. Eh, yung pinsan mo yun. Hindi ako yun. Pinsan niya yun. Sana all. Tangina. Posibleng puro team wipe yun. Baka isang beses lang nangyari. Baka cheater na yun. Cheater. Cheater siguro. Masyado nang malakas yun. Masyadong malakas nga eh. Enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. Kaya si Bogley umalis na lang eh. Soldier, mark a drop point for your team.
Umayos na lang. Before you can, get to the safe zone. Baka sabi niya, baka masisi pa ako niyan. Alis na lang ako. Finish mo muna sa bibig. Uy, Uy, ano yun? ano DC? Ay, nag-devero daw. Si ano? Back natin. Nag-devero daw yung ano niya, yung game eh. Baka nag-ano pa yung shader. Baka nag-install yung shader niya. Armory bundle. Bili mo na din. Ano yun, Lods? Hindi ka Bundle? mag-rumble, Lods. Rambo? Hindi pa libre yan? Dito. Lods eh. Tana, hindi na. Eh, reserve ko na lang para sa ano? Sa Battle Pass. So, Kaya nga. Kahit isa lang binigyan na sana to. Kahit si Rambo bibilin lang, kahit si Die Hard free lang. si ano? Oo. Bruce Willis. Saan nakikita Parang yun? yung si Raven man, yung ano, yung isang white na ano, binigyan ng skin. Parang kanya ano. Finish mo na, finish. Sa... Nag-dev error yung one. The bearer ka, tol. Tol. Dito na din pala si Rambutan na. Rambutan. Nandyan na. Dito na, Rambutan. Opo. Sa store mo makikita. Ay, si Bruce Willis, oh. John McClane. John McClane. John McClane. John McCoy. Rambo. John McCoy. Tapos yung Susunod isa si naman, John Puruntong. Dolphy. Dolphy, ano? Lupit din nun, si Dolphy, ano? Daming peliko. Daming hindi pelikula. magtatagal tol, susunod yan, ikuha na nila dito si Manny Pacquiao. Oo. Tangina. Hindi niya na kailangan ng baril tol. ML yata nandun si Pacquiao eh. ML ang Puro mili. Walang iya. Pacquiao. Hagisan ka ng kwantal ng gloves na granada. Gloves na. Tawag niya sa Granada yata eh, clitoris. Pacquiao. Pero ang yaman, ano? Di masabi, Dam. tol. Daming pera nun. Daming pera nun. Pucha. Kakaingit. Isang bahay na binili niya dito sa LA eh, yung bahay ni J-Lo dati. Pera, no? We're holding for deployment. Now's a good time to warm Bahay ni J-Lo. Sabi ko nga kanina Dalral, bagay na magkasama yung nanisi kayo parang joke sa dalawang kapatid. Ayo! Dapat i-add niya i-recommend. Hindi ko alam. Cloud 90s. Walang yan. Dapat yung mga ganyan, pag dito sinasamahan talaga. Simula noon na kahapon, wala na ngayon. Hindi na. Hindi na. X na. X ko na! Ex ko na. Dapat binaril-baril mo yung pwede tol. Ilan pa niya sa stream tol? Ano? Ha? Baka naririnig niya tayo to. Naka-stream ako pero mahababang stream to eh. Posibleng wala naman akong viewers eh. Hindi naman niya alam eh. Pwede ka naman i-delete eh. Nung pakialam niya sinasabi lang Oo. naman natin totoo eh. Ako hindi ko di-delete to. Hindi naman niya alam eh. Wala. Saan ba tol? Tara dito. At para malaman din niya.
Oo. Ayaw na natin Ang malaman din niya. Ayaw niya ng kasama. Oo. Wala na. Nako. Nako po naman. Kinain na sila ng control ng sistema. Si ano? Kumpara ka ba sa pinsan niya, Tol? Kumpara ka sa pinsan niya? Oo. Kumpara pa ako sa pinsan niya eh. Matindi. Matindi daw. Pumapatay daw ang ano niya, Tol. Nagti-team wipe daw pag nagpo-push. Putang ina, Tol. Saan ka pa? Sana all. Sana. Oh, nagwawa. Sana all. Ganong kagaling. Oo. Sabi ko, hindi naman ako ganong kagaling eh. Pwede siya sana yung pinag-post mo, Tol. Oo eh. Tangina. Ikaw sana nag-post ka mo. Hindi naman siya hindi naman siya nagko-command. Kung gusto niya mag-lead siya. Siya mag-ano. Susundan namin. Atake. Atake, mamamatay. Tapos pag natalo na, Sisisihin ka pa. si Jerome kasi. Hindi na nag-ano, sir eh. Pati sa Warzone eh. Ganyan eh. Hindi ka umaano eh. Wala, busy ako tol. Oh? Yun lang. Busy ka na naman, Tol. Hindi, gumagalaw ka pa eh. Tatakbo yan, pre. Tatakbo magising sa kanya. Parang yung kapon, Jer. Yung ano natin. Yung... Iniwan tayo ni Daily. Oo nga, ano. May stock ka. Busy siya. Oh, na-DC daw. Di sino. Tara, kunin natin yan. Buyback natin siya. Pwede ka naming buyback. Pwede kaya? Ako si Parin Daily. Gagana kaya? Hindi ko lang din alam. Iba yung override. Wala siya. Hindi na nagsasalita eh. Load out. Load out. Ayun lang. Wala na. Oh, yan lang. Kulang Wala pa. na. Meron dito. Nasaan to? Ayun. Uy. Uy. Sabay station. Ang nang titibay naman. Uy! Ang teteng! Nadaan pa ako doon. Wala yun na nila. Wala na ito doon. Ito pre. Kung masisyon tayo. Nag-load out. Ay, nag-UAV yata sila. Trying ka namin, Lods. Nandyan sila pa rin dyan. Tana. Sige pa. Basag yan. Sige, Tol. Basag din ako. Ito na. Tangina, may nasa taas na paringer pala, oh. Isang tayo galing. Oo, sa may hagdanan. Sa may garage. Meron pala doon. Oo, nandun na. Oh, baby, do you know that one? You. Lumiwanag sa gulag, ano? Kailan kasi ni Isider? Kailan Kagabi. ba nakalaro? Nung kaninang umaga. Kagabi lang. Yeah. Madaling araw na. Taga-saan yun? Taga-saan daw siya? Taga ano rin, California sa San Francisco yata side. What? Kasama ko kalaro si Bogli. Kaya Si Bogli. narinig niya lahat yung usapan namin. Walang iya. Kaya si Bogli tahimik na lang din eh. Saka umalis. Nako.
Online ka na, Lods? Paring daily. Yung... Ayun. Naka-live ka ba kanina, tol? Oo, Hindi. Lods. Nakalive ako. Kaninang kan? Oo, nakalive ako. Sorry na yun. Pwede ka naman, burayin eh. Hindi, yung kan yung kaninang kalaro mo yun. Nung sinisisi Oo, ka. Nung sinisisi ka. Okay, pwede kong i-clip para mapakinggan nyo. Ang ginagyan. Hayop eh. Pwede kong i-clip. Hanapin ko mamayang Tingnan mo nga, pre. Padinig nga. Send ko na lang sa inyo sa private message. Sali kita Oh, dun sige, sa sige. kan na, tol. Sa GC. Sali mo sa text, sa GC natin. Ano ba yung JC? Ay, group chat. Hindi, meron kami Group chat? group. Okay. Group chat na pag ano. Roger that. Ayan na. Andun ka na. Ayan na, okay na. Ngayon lang ako nasisi ng sa laro na to eh. Kaya sabi ko eh. Tsaka bakit kanya sisisihin, pare? Puta kinagyan. Yung pagkatalo namin na Nasisi. Oo nga eh. Wala nga eh. Wala mismo. Wala. Siya lang talaga. Lahat ng mga nakakalaro ko, pati sa gulag, wala. Nag-enjoy lang naman tayo. Puta. Ako eh, laro-laro lang talaga eh. Walang seryosohan. Walang hindi. Walang yun. Pakinggan natin mamaya yan. Pakinggan natin mamaya. Mababa lang yung stream kagabi kaya yun hanapin ko pa kung saan anong oras. Mas okay yun, mag-solo na lang siya lagi para wala siyang sinisisi. Yung pinsan na lang niya kasama niya dapat. Oo, kaya pinsan niya. Baka sinisisi din yung pinsan niya, pare, pag dinaway pa. Yeah. Puro bakit team mo wipe. naman- Ito bang kasama niyo si Marcos kanina, tol? Hindi. Noon yun. Noon. Kasama Ay, ni before Jeff yun. eh. Nag-ano na siya, wala na siya. Nag-out na siya. Ah, Sa Rebirth na yun sa Rebirth. River. Kasi parang nag-BR kami parang ayaw niya ng BR kaya. Sabi niya, wala, hindi tayo mananalo dyan eh. Parang pinagbigyan ko, sige, BR na lang tayo. Ay Resurgence na lang. River. Pinagbigyan ko pa siya. Sinisi ka kasi. Wala, ang ganda ng laro namin eh. Parang talagang hindi siya magsasalita ng ganun. Bigla na lang nanisi. Nagulat na lang ako. Bigla ka na sinisi. Oo. At saka ang naman yung pakisama niya okay naman yung pakisama niya sa Pero tinatago pala niya yung ganong... Sa... Masama pala loob mo sa akin pag natatalo tayo ha. Itong kasama mo si Big Papa. Si Big Papa Bogli. Saka hindi ka makita. Wala na eh. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hindi naman siya ito. Hanapin. Yung dalawa. Bono. Bono. Umpisa mo sa 558 yung timeline. Ito. Andito na sa 518 na. Right, that's enough mucking about. Sa group chat. Now we do this. Dapat pag sugod lang. Wala pa.
Medyo may delay yung audio niya, medyo nagka-problema pero yung audio na lang ang basta marinig niyo na lang yung audio. Dinig naman, dinig. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Saan tayo tol? Closing in fast. Get to the safe zone. Bah, Panoorin ko mamaya pag namatay ako. Andun malapit na ako eh. uy. No, tin. Saan tayo? Saan tayo mga lods ah? Storage, gusto niya? Tara. Maloy down. Porno wala pa naman. Ayun, may... Ito. Meron. Ito. Palayo. Objective updated. Secure that position. Mark the target. Punta silang kon. Setting decoy. Contact. Bravo. Ang dami ng Carve 2 ah. Ano ba to? Carve Burst Tactical. Napupu. Ang dami Kaya napupulot. Tapos kung mapulot mo Marami. tol, narire. Ganun. Ito. Sniper rifle here. Hindi siya purple. Red siya. Red. Yung legendary ba? Na red siya tol, parang barrel. No? Busy ata ako. Busy ka tol? Ayun, Ikaw kaya okay. magano mamaya tol? Try kong kontal mamaya. Tapusin Oo, yung... ikaw magano. Hindi, try kong tapusin yung gun. Yung shader ba? Shader? Okay. Oh. Kailangan yata restart pagkatapos ng install. Hindi, nag-auto restart to ito. Ah. Tara, loadout. Loadout oh. Tara. Tara. Drop si pera dito. Ayan. May kalaban ata. Airport sa taas tol. Location. Copy. Contract complete. Recon intel. Bound ka, tal. Kaya? Wala kang yun. Oh, bangka ko. No. Paunta na agad. Sige. Oo. Kami na. Trophy system deployed. Loadout drop inbound. Diyan na siguro. Wala UAV, tal. Dalawa na tol ah. Gas mask. Sila nga. May nandito sa airport. Basag yun. Lumayo. Sila nga. May nasa airport ang kalaban tol. Sa airport. Oo, sa airport. Nasa airport tol. May ammunition ba, tal? Meron na. Tayo bales. Oh, sir. Ito na. Papunta na dito. Kapit ako. May box pa sa loob ah. No, balak nila tayong gatekeep, tal. Sakay tayo. First wave pala to. Does anyone need this? Light vehicle here. Moving. Disregard blast. I'm driving. Be the light. I'll drive. Enemy UAV already. Baby sila oh.
We're coming there. Nalo naman tayo dito sa 5. Tangkot. Nanalo sila pero ito. Yung nalo sila. Wala si parang dyan. Dito ka. Ayun. Nakasakay ako. Dito ba kayo? Oh, magkakasama pala tayo eh. Ito, ito lang. Oh! Where do you go? Napuntahan niyo na yung ano? Pilo ko sa same max na. Yung bago doon sa downtown. May bago ba dyan, Tal? Yung Ay, plaza. yung malaki? Oo. May ano daw eh, yung may keycard na rin yata eh. May unlock mo yung ano, yung vault na maraming pera. Oo. Camping site mo yan. Alam, wala na. Dahil yan. Parang bunker. Camping site mo yan. Pinapalagan sila oh. Tal pa ako ba? Ito kayo sa 12 lang kayo, AB. Ako na. Ayun, Uy. Uy! Walang yan, nandyan lang. nagli-glitch ata to. Ayun, tol, Wala ayun. nang glitch Si lang. Rambo. Wala nang glitch lang. Mag-isa lang. Rambo. Tal paping. Wait, tatlo. Apat. Nandito sa loob, nasa sa loob lang siya. Sige, tol, talikuran mo siya agad, tol. Taas ba siya? Baba? Tataas ata. Nasa baba. Ayun, nakita ko na. Ay, dito. Si Rambo. Down. Nice. Uy, kalikot mo! Uy! Rambo talaga yan. No? Nanted. Rambo. Rambutan eh. Chachil dito. Tal. Dami ko ng pera. Pumasok lang ako eh. Belit. Yaman yun. Tang na, ang daming pera, tol. Tara. Paglap- Ano? Self-revive Sino? din kayo, tara. Tapos boost tayo. Bisaya naman yan ah. Gusto niya pag-host tayo? Eh, bili na ako kung gusto nyo. Ay, may Kaya nga box na binan yan dito, sa tol. TikTok May box na, tol. Ang dami natin Ah, sige. pre. Selfie na lang. Kayo. Kayo bahala. Ito, pero Bili lang ako self-revive tol, tsaka UAV. Bili na rin yung self-revive nyo. Sorry, Meron tol. na ako, kompleto na yung sa akin. Kompleto na ako. Bahala na kayo sa pera Ito na ako. kung natitiran yan. Ito. Sabi ni Tiger Strike, mga sobra. Sige. bigyan nyo kay Pinsan. Ito, tol. Hindi ako. Andito na sila. Extra. Dito na sila. Ito, pera to lang. Ah, nasa loadout pala eh. Loadout na lang tayo, tol. Oh. Pwedeng loadout pa, tol. Isa pa. Oo. May tao sa loadout na eh. Copy. Boost na lang tayo. Drop headed your way. Dito na sila. Copy. Tagal mo Mga ako ng pang cluster. Ay, nag-loadout pa pala kayo. No? Let's go. Nice. Sana all. Okay, go set na tayo, guys. Kuha tayo tol. Recon, Ghost tol. eh. Kunin natin Sila, to. tol. Kunin natin recon para ang safe Objective tayo. update. Secure that position. Yes. Tara. Sana all team wipe. Sana all. Ano? Wala yung tao sa ano ah.
Loadout. Andito na. Sige, tol. Gabi. Open pa nga. Open. Open pa tayo. Yung secure. Oo. Open. Sit down ka dito kay daddy lang. Nahirapan ako. Allied cluster strike inbound. Contract Yung complete. chat yan. Recon intel secure. Ikaw, Lods. Ikaw na. Meron na ako. Okay na Meron. ako. Meron Balik ko din. na. Ito na ako. Good saw. Saan nga ang bilog natin? Farmland. Pamlandan na. Pwede ko pang kunin itong isa. Isa pa, tol. Isa pa. Sige. Sige pa. Isa pa. Thank you. Kent Jefferson. Baka siya na yan, tol. Uy. May nang snipe. Si Insan. Asin. Atin sa Hindi. atin pala. Hindi. Si ano yata to? Si Payne? Si Pain. Na. May ano dito, oh. Nag-inart. Selfie. Nag-inarte na naman bata. Uy. May bumaril sa akin, ah. May nang snipe pa. Meron ka bumaril sa akin, eh. Hindi ko alam kung saan galing. Dito banda. Gusto niyo mag-advance UAV tayo? Tara. Pwede. Tayo, tol. Pwede Ito, rin. Ito. Ay, di. Nandiyan pala kayo. Recon intel secured. Solid work. UAV. Oh, pre. Oh. Friendly UAV overhead. Farmland. Sa pera. Dito. UAV. Kunin yung precision sayang, pre. UAV. Friendly UAV Ay, meron Ayun na pala, na. eh. Yun. Sa purple. Ito. Meron din dito. Pupush. Oo. Dito. Babantay na. Farmland nga, tol. Farmland nga. Oy! Ito pipindot. Ano? Saan tayo, pre? Enemy UAV overhead. Meron na dito. Saan tayo? Right? Saan ba Saan tayo? yung ano natin? Overhead. Positive ID on the bounty Ano na, target. ito Sort ano. them out. Siya yung kanina tal. Ito yung kanina. Ah, siya yung nag-i-snipe. Copy. Push natin gusto niya. Tara. Tara. Masya ko. Ngayon na mo ha. Enemy UAV overhead. Halika rito. Dapat team wipe, ha? Dito malapit na. Dapat team white ka na pag kayo nag-post, ha? Ito na. Ay, Nice. Nice akala ko si ano. Yung maganda dyan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tara, tol. Punas na tayo. West. Tara, pwesto na tayo. May tawa pa dito sa loadout kanina di ba? Tal, ibang team yun, ibang team. Meron Ibang team. ibang team yan, pre. Ibang team. Andito Sige. sila. Dito sila. Copy ka. Huwag kang malikot. Risk ko na tal. Ito pera, tayo na bahala sa akin. Ang dami kong pera pala. Dami kong pera Ang rin. daming pera. Ang dami yung pera lahat. Ang daming pera, pre. Tinaras mo tol. Wala, looted. Wala. Nag-loot lang ata. Copy. Tara, band station. Dito ata sila. Copy. Nandito nga. Dito. Nandun sila sa band station. Tal. Hindi, dito na. Purple. Asa pa station? Okay. Station. Tingnan ko lang dito kung meron dito. Malaki-laking Bulaga. space pa sa likod natin. Sa gitna na pala tayo, ano?
Pinatay tol, nasa gitna na pinatay. Ito yung ginagamit niyang pambalil kanina. Oh. Natay. Copy, tol. Nasa gitna na tayo pala, oh. Kaya nga. May tao sa bus station, no? Copy, May copy. tao na? Meron na. Meron. Copy, copy. Doon na nagkakampiyon tol. Copy. Sayang yung mga pera natin. Kaya nga. May truck parating. Uy, may sakyan. May May truck, truck, may truck, may may truck. truck. At service yan! Bumaba yung iba. Dumaan lang natin. Dumaan lang. Ayun, bumili. dumaan Bumili. Ayun na. Matay yun. Sa ano. Kapitbahay niya. Ayun ko ang malikot. Sa likod natin, Tal. Tutukan. Copy. Puno ulit oh. Nagbag. Ano, wala. Sumabog yung truck nila. Mabog. The camp na yan. Sige, dito muna ako. Hanapin ko nga na yung hinayopot na nan ni Shik. Nice. Saan yun? Ilagay niyo sa ano, Bert? Sa group chat natin? Yung video. Meron na yata. Wala Yung pa to. replay. Ano yun, Lods? Wala pa. Yung replay, Tal. Hindi ko pa na. I-clip ko pa. I-clip ko pa. Type mo. Sige, sige. Ay, i-click mo muna. Mahaba-haba yung ano yung stream kagabi. Sige lang. Kagabi. Hindi ba yung si I Killed You yung kasama niyo tal? Kagabi pala, Tal. Kagabi. Hindi yan. I Killed You tapos Kagabi lang. Cloud9. Kagabi lang Yan, pala yan. Kagabi pala eh. Hindi naman gabi. Madaling araw na. Kanina lang, parang kanina lang. Ako kanina umaga yung kanina. For one day ago to. Kaya nga pala. Alas 12 na pala ngayon. Should be cheaper. Mas ano eh. Anong tol? Anong banda? Saan Susus ang kasama namin. Susos? Susus. Ilang minutes, tol? 5 hours. Tapos 57. Oh, sige. 557. Umpisan mo dun. Play niya lang. Magkano ba buyback? Ano track, tol? Medyo nagka-problema lang yung audio ko eh. Kaya medyo mahirap maintindihan minsan pag ano. Sige, pre. Bumaba, tol. Enemy UAV overhead. Parang walang tao dun ah. Doon ka dyan. Kasama ng boba. 10 Dito ulit, team. tol. 10 team pa. Inbound. Namatay siya tapos sinisi kaya. Parang ganun lang ano niya. Ang sinasabi niya sa akin. Kasi nung ano na eh, siya na lang nanonood eh. Nung ano eh, kami ang huling namatay eh. Siya ang unang namatay eh. Bulbul eh. Gagi. Tapos nakatambay lang kami parang ganito lang. Naghihintay kami ng circle sa rebirth. Tapos biglang may umatake sa amin. Enemy soldier incoming. Tapos lumabas yung ano, ganong ano, salita niya. Baka naumay siya, tol. Pero isa na lang siya. Siya ba yung nagsasalita? Oo, siya yan. Yung isa na lang yun. Enemy UAV overhead.
Ganda ng sticker mo dyan ah. Sticker. Logo. Oo. Ayos lang, simple Mamatay lang. to. Simple lang. Dami pala tayo dito eh. Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang dami natin dito ah. Medyo out of sync yung audio eh. Kaya ano eh. Problema natin min gas, mas pala tol. Gas is moving in. Oo nga tol, wala pala tayong gas Oo, mask na gas naman. Sige Kaya lang natin tayo yan. ng milog. Kaya yan. Top lang tayo tol. Sa ating bilog ha. Sa ating Natin bilog ng ha. milog ah. Drop headed your way. May C4 kayo dyan tol. Wala. Wala. Wala sa akin. Uy, si Jer kasi. Si Jer kasi. Ay, may nag-drop. May nag-drop. Ayun tol, nag-load ah. Si Jer kasi. Down. Patay na. Patay. Patay na. May nagkakamp sa likod natin, di ba? Well, may Meron, sniper tol, sa tao, meron. sa ano? Sa prison. Oo, nakita ko na. May shop, may yan, sniper. Kasama niya tol. Ayun ah. Ayun po. Basag isa. Rock, saan? Kasi Basag din. Gas is closing in. Tol, gagamitin ko tong cluster ko mamaya pantakbo natin ha. Sige Push tol. tayo banda dito. Banda dito. Gusto niya? Meron din akong ano, precision. Driver still active in the AO. Dito tayo circle banda. tayo tol. Hindi, Mix mamayang me lang ba tol? lumabas. Mix me lang. Ah, sige. Mamayang lumabas tayo ng May bilog tao tol. na dito. Don't tell me, makukuha pa natin to ng kampingan eh. Sakto 17 so. Sakto sa atin, no? Konti na lang yan pre, 16 na lang yan ha. Kunin natin to. Bantay ka sa likod natin tol ah. Yes. Sige tol. Bantay lang. Ayun oh. Ayun tol, ayun. Dalawa. Down isa. Saan, Isa pa dito tol. saan? Sa likod ko. Yan. Pag yun isa. Uy. Down yung isa. Basag yan. Huwag niyo tutuloy. Tingin. Relocating the safe zone. Dito tol. Dalawa. Karang natin. Nice. Nice. Patay isa. Nice. Patay tol. Meron pa din ngayon ah. Napatay niyo yung isa, napatay niyo. Patay yung isa tol. Okay, nice one tol. May May gas mask sila. nangingilam, may nangingilam. Copy. Kaya nga eh. Saan banda, Lods? Dami natin pera. Dito sa pera tol. May gas. Kunin ko yun. Mamaya. Sige tol. Para ano tayo. Sa next Tara, video. labas na. Gamitin ko tong precision tol. Gamitin mo na tol, Gilad gamitin mo na. Tara na. Airstrike inbound. Ay, di ko makababa. Lakad na tol dito tol. Peso tayo, peso. Pare, 6 na lang yan. Pick up. Dito sa taas Tayo, natin ah. tayo na lang ata kompleto. Yun, nasa taas sila, Dito, dito. nasa taas tol. Ingat lang tol, meron pa sa Dito likod tol, natin. dito. Uy, puta na, meron pang kalabog, sarapan. Saan yung tol siya? Uy! No. Ay, sayang. Ay, nakakontol? Sayang precision ko. Kunin mo yung precision ko, mga mamamo. Kapag Ang tigas naman yun. Hindi na ito tayo ng mga granada. apat yan ah. Galan tol. Apat tol, nandiyan pa rin sila, sama-sama lang sila tol, oh. Sarap sirain ng ano. Pero di, Apat sila, apat. Tangina, namatay tayo pa. Yeah. Anak ng tete. paano kaya to?
Sayang, hindi ko na. Kaya yan, tol. Kaya yan. Nasabugan pa ako ng granada niya. Ang hirap igamit sa ano, yung precision. Oo, sa tutukan, pre. Sayang to. Only 5 remain. Finish Naglalaban. Tol. Nalaban pa. Sa taas mo, tol. Both side. Both Hintay side, mo. Nasa taas sila. Sa likod mo, meron. Ayan, Naglalaban naglalaban sila. sila. Hindi kumpleto, tol. Hindi Ayos kumpleto. lang yan. Hindi na. Oh. Kaya. Sa kanila yung... Sige lang, tol. Mamaya ka na. Push right ka na. Pwede mo. Uy! Sa likod. Tangina, meron sa likod. Sayang. Tutu, ah. Tutu, ah. Peak. Mas maganda yung ano, mas high ground yung ano nila, no? Sayang. Adal. Ano yan? Ganda ng pwesto nila. O pababa, no? Kitang-kita yung ano. Clip. Nga ata. Saglit. Kita ko na tol. Ay, ilaw na. Si Jer kasi, sabi niya. Oh, mayroon pang mga ano yan. Marang mga sinasabi pa yan. Sa ano. Uy, Hindi lang yun yan. Hanggang 6 yata eh. yung 1 day ago. 5 hours. 7. Nasa likod ko lang. target practice. You guys wanna go where? Yeah, I'm done with that. Merong nagpo-push, meron namang hindi. Bring it. You know. O, panalo na to. Right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Panalunin na to. Check your gear and weapons. Planes are making ready for Merong Dala lang siya. Paano ba buyback? Wala, yung iba pa yun ha. Iba pa yung pumatay sa akin. Kasalanan ko na naman, no? Si Jer na naman si Nico. Kasalanan ko siya natalo eh. warm-up start. Oh? Lahit ko na naman, no? Kami ngang natirang na buhay dun sa ano, sa uling laban eh. Hindi ka naman sumusunod, no? Hindi na, pag gusto niya kaming sumunod, sabihin niya. Ba? Susunod naman ako eh. Pero yun lang. Pag sinabi mong ano, Yari ka na. Yari ka na, pre. nangyayari tuloy ang pucha. Ikaw, Wyatt, pala ka doon. No. Basta. Magaling kasi. Ayop eh. Talagang sinisi ka ng gusto dito, tol. Kaya nga eh. Sinisi talaga to. Tapos dinagdag pa yung mga laro sa Warzone, di ba? No. Dinagdag pa yung mga laro sa Warzone. Kung paano ako maglaro. No, justice. Mas, Kaya nga eh. pag sa Warzone, pag namamatay yun, takbuhay ko siya. Sino yun? Tapos narinig mo rin yung dinagdag niya yung pinsan niya, di ba?
Tal. Yung pinsan ko, pupush din, sabi. Titim wipe pa. Team wipe. Alam niya lahat. Sana Pare-parehas. Sana all malakas. Sana all. Nga, talaga. Yung sabi ka. Patawarin sana ng Diyos ito. Sige. Yun na lang ang sinasabi ko sa sarili ko. Patawarin nawa sana ng Diyos ito. Ayaw mo na lang siya, pare. Basta Masyado nang play ka kinain na ng lang. sistema yun. Kain na masyado ng sistema eh. Kumukuha yata ang MVP, pare. Oo. Gusto high kills. Gusto high kills eh. Nagbubuha ka, we. Okay rin yung high kills maganda pero dapat lahat agree sa mga galawan, di ba? May kilala din ako ganyan. Pag lumayo, tas namatay. Load up. Asan na kayo sabi? Asan na kayo sabi? Asan na kayo? Pwede kayo pumunta. Malapit ah. Nagtaka pa, no? Nagtaka pa eh. Sarili mo yan, pumunta ka din. Asan na kayo? Ba't di kayo pumunta? Sinong umalis? Hindi kayo Sinong umalis? Datera to. Pag namamatay, anak ng tete. Pinagmayabang pa yung high kills niya eh. Ilang ba yung mga nag-kills niya dal? Hindi naman consistent. Bahala sila dyan. Naalala mo yung Gandal yung nagsabing magbubuhat daw siya? Oo. Bubuhat. Ay, yung mayabang. Putang ina, mas mayabang yun, pre. May mas mayabang pa, no? Sabi niya, pre, sali ka sa akin. Sabi ganun. Bubuhatin kita. Baka ibang buhat yan. Ewan ko pa sa mga tao. Biglang kumulo yung dugo ni Juan eh. Putang inang yan. Ay, yung yabang ng putang inang yan, sabi ko ako. Tapos nung kinalaro naman tangina hayo. Wala naman Oo, pala. Boplox naman daw. Hanggang salita eh. Yan. Baka sa plunder. Ang iya, Bubuhatin kita sa plunder. pag sinabi mo puta, iyak-iyak. Napahiya tuloy nung nakipaglaro sa amin. Oo, napaya yun. Ako ng tete. May mas mga ano pala yun. Oo, tol. Talagang inano niya yun. Meron pa, isa pang Mongolid, yung militar daw, tol. Sundalo daw sa atin. Sabi daw sa kasama namin isa, bobo daw siya. Bobo daw eh. Bobo ka naman sa Warzone eh. Saka Battlefield. Tagi. Hindi na paano yan yung nabitawang salita, no? Mga iniisip ng tao talaga. Ako kun medyo marunong maglaro. Hindi ko sinabing bubuhat eh. Hindi ka dito buhatin kita. Wala, mahirap talaga pag ano. Maano yung bunganga, no? Ang bugira. Tatawag pa ng bobo putang yan ang gago. Sundalo daw sa atin. Magkakalam ko sundalo ka sa atin. Putang yan yan. Hindi tayo, guard lang yun. Guardia lang pala yun, tol. Stop ko, diba? Guardia daw sa mall, tol? Sa mall? Guardia sa mall lang hayop eh. Bubuhatin ka niya yan. Sabi mo, titibay ng mga kano mo. Meron akong plate packs dito. Kailangan. By station, bili tayong UAV. Let's go. O, tara. Ayun na, UAV na sila. Saan yung box? Sa taas pala. Sa taas Wala yung Regan. Sige lang. By station? Tara. Ayun. UAV. Hindi ako yung ibita.
Sige, tol. Bibili ito na ako dito. Sige. Backup ko na sa akin. Friendly UAV overhead. Pop nyo na, pop nyo na. Sa akin, meron pa ako dito. Sige. Dito ba tayo mag-loadout? May extra tayo. UAV. Hindi ka pa nakaloadout, tol. Ah, nakaloadout na pala ako? Kala ko mag-ghost. Ito. Nakaload na tayo, pre. Ano bibili natin ba? Kayo, Hindi ka bala. selfie ninyo. Kayong bahala. Bili na kayo, bili na kayo. Oo, to. Okay na. Pinap ko na yung pera ko lang. May plates ako dito rin. Parang walang tao ah. Kaya nga eh. Wala nga. Ghosted nila. Kunin natin to. Magtago na. Magtago Wala, na. tinimwipe na siguro lahat. Friendly UAV overhead. Ano dito kapatid niya man? Yung Pinsan. Bilit ako. Dito ata yung kapatid niya. Yung pinsan niya. Ingat tayo, tol. Baka mayari tayo. Uy, looted. Mawag tayo dyan. Looted Umuhubos dito. ng isang team. Putang nga, tibay nyo na. Tal, arikon muna, tal. Arikan. Tapos kunin natin yung bounty. Sana Arikan. Umuhubos ng isang team yung pinsan niya, pucha. Oh, ito. Sana all. Sana all. And then, dami ng win nun. Putang yun, hindi yung 1 million na yung mga win nun. Oo nga, ayos lang, Makikita mo ayos naman, lang. tol eh. Makikita mo kung ilang yung win niya eh. Si, Gago di. marami naman. Pero, yun lang ang ugali niya, hindi magaling na kung pero, baka yung pinsan niya lahat nagpa-win nun. Malamang sa alamang yun, tol. Malamang sa alamang. Open pa nga tol. Malamang sa alamang. UAV overhead. Uy! Friendly UAV overhead. Ayun na. Gusto ko check ka lang tol. Dito na. Check mo ah. Nasa blue. Palapit sa atin. Uy. Lapit tol. Nandyan sila. Primary objective accomplished. Sana. Recon intel secured. Lumaki na tong train Moving in. New safe zone located. Ito, meron pa dito. Meron dyan. Ikaw lang ang ghost, tol. Sige, tara pa rin. Bugos na rin ako. Nakapagos na rin. Ito na. Uy. Nandiyan ah. Oo, tol. Work lang tol. Nasin. Na-lighting kanina. Oh, dito na sila tol. Dito na sa harap natin. Kaya nga eh. Kukunin pa yata yung loadout natin. Ito ba yun? Isang Dito na. gun lang. Isang loadout lang to. Bukas sila load up. Meron dito yung isa. Ito na. Moving. Copy. Nakisniper. Putang na, na-snipe ako. Nice. Kita niya agad ako doon. Putang na, kita niya ako agad. Ayun naman nun. Nakisniper lahat. Uy shit, mga sniper lahat. Uy! May pumasok sa atin. May pumasok na tol. Headshot. May nagra. Parang ang galing naman. Sana. Oh, nandito putang na? Uy, putang na. Meron pa sa likod. Naikutan. Oo, nagre-rush. Dapat pala, hinintay nga natin sila sa loadout. Iba na yun. Baka sila loadout eh. Ibang team yun nasa likod natin. May isang likod natin pala dyan. Oo nga eh. Biglang naging dalawa sa likod natin eh. Oo. Nag-multiply eh. Fight begun. Tama muna natin nga yung pinsan niya, no? Para nga tayo makalaslan. Baka maka-wipe din tayo. Oo. Hindi tayo Sana. makawipe pa. Sana all. Tama muna natin. Kung nagwawipe. Match done in. Baka Returning to maka-wipe din base. tayo. Ito. Listen up, soldier. Win here and you return to the front. Lose, you're done. Time to Oo, ang galing ni Rambo ah. Is the night. John Rambo. Only is the night.
galing ni Rambo ah. You know. Ayun, na-clip ko na. Nakit na. Uy! What? Overtime na tol, wala na tang. Ano yan? Paano yung ganun? Parehas? Parehas. Eto. Yung gulag master. You know? Kasalanan ka na naman, ha? Kalanan mo yan, paring Jer eh. Ito, may scap pa pre. Awis cap din pala yun. Ganun lang, ganun. Ayun. Baka may kalaban. Chef, mamatay tayo. May kalaban dito eh. Tarap ka na lang tol. Mga ano. Kasi sa naman sumusugod mag-isa, di ba? Ayun na. Kaya ganun sa likod tol. Tayo naman ni Kim. Ibang laro. Pinsan ko. Pinsan ko. Ano? Sumusunod eh. Sinali pa talaga pinsan eh. Tayo eh. Kaya Mag-ghost ka na lang tol. Nasaan ba? Nasa taas tol. May ganun sa likod. Maski dun sa wars, puta, pag napapatay ko, shit, cut. Soldier, puta. Tatlo si Jer. Putang ina. ba tayo eh. Si Jerda. Ang nagpo-push, meron namang hindi. Marami kakap. Pero pag ano, pag napatay ko na, pag nataw Tibay nun ah. Nasaan na yung si Jarko? Baitay ba ko ah? Yung sama-sama, meron yung hiwa-hiwalay. Kung hiwa-hiwalay, mas maraming kills. Yung goal ko kasi, Nice one, Jer. sa ano, Warzone. Di ba ganun naman pag yung mga streamer na magagaling eh, kung gusto nilang maraming kills, iwaiwalay eh. Yun na yung mga Yung isa. yun na yung mga 5.0 KD. Mga ganun. May isang nag-agree sa'yo eh. Ay, si ano yun, Bogli. Si Bogli. Ang ano pa yun, ang anong tawag doon? Ang nakakatawa, kami ni Bogli, nakalaro ko rin siya nung nakalipas na isang araw. Yun, ganun din ang pinag-uusapan namin. Yung kasaba niya, ganun din. Kinento niya sa akin. Tapos nangyari din sa akin. Bounty ka tol ah. Masyado nang malakas to. Ay, nakakaya ng kalaro yan. Mahihiya na ako. Mga nakakatakot ng kalaro yung mga Baka na sobrang sa hangin yan pare. sobra na ata sa hangin eh. Kailangan platin. Vulcanize. Vulcanize. Baka nga flap to eh. Flat yung pag-iisip. Wala. Wala eh. Mga ganyan tao, tol. Si Master Dubi, yun ang ano, malupit na down to earth. Mayabang lang yan, tol, yung ano mo na. Tahimik lang si Master Dubi. Pero yun eh, mas malupit pa. Pag nakalaro niya siguro sila Jin, tangin na. Yak yung sa trash talk. O pre, saan ang buy station na isa? Tatal. Pinakamalapit. Para makunin na yung isa. Pag nakalaro niya siguro sila Quantal, sila kay Jacker. Oo, Ayun. putang ina. Maluluto yun. Mga yun. Joker dati tol. Ay gato. Tibay nung mga yun, puta. Kalaro niya na tol.
Oh, nakalaro ko Oo, dati sa di ba Jazz. nakalaro natin, Lot? Nakalaro natin. Nakalaro Lot. natin. Tayo ata yun eh. Tayo ba yan? Alam mo, yun eh. Yeah. Tapos bilhin natin yung isa pa, tol. Sige, talo. Sige. Gagawin lang ako. Pera yan. Rekta Pera ghost yan, na ako. pera. Wala Oh, pa may mga naman baril dito naman sa dyan sa atin. baba mo tol. Uy, kinuha ata yung baril ko. Loot muna ako. Ay, hindi. Andito. Walang sisiyan. Utang na, looted. Ayun lang. Dito talo hindi pa. Yung... Nice one. Tara. Clutch Si game. Pogi sa'yo. Kasi ganun din nangyari sa kanya din eh. Nice. Pinag-uusapan nga namin yung kaibigan din, ay yung ano, nakalaro niya. Ang pangalan daw Coco. Coco. Sumusugod daw din eh. Ay, putang ina, ano yun? Uy, shit, sniper. Putang ina, Nangyari? sniper. Ayun May lang. sniper yata sa ano, Putang ina, sa bubong. gago. Ng ano. Saan galing yun? Putang ina naman, nandun sa may ano. Saan talo? Yung may ano satellite tol. Daily, kana mo na, daily flight. Ang ng gago. Daily. Sige. Ay, thank you. Naulat lang ako tol. Sige talo. Sa may satellite? Oo, yung Open. dyan sa kaliwa. Dito. Yan. Copy. Nasa baba yan. Nasa baba. Hindi siya nakakuha. May kotse dito. Binabaril na nga ako. Mga kotse dito. Uy, may kalaban pa sa harapan mo. Putang Tayo sila dito ina. tol. Dito. Dalawa. Sige talo. Hindi lang. Down. Nice. Down. Yun. Nice one. Andiyan pa? Ay, bayan na. Wala. Wala ba? Isa lang Meron yung tol. tol. May isa pa. May kotse. Umalis. Saan nakakotse? Ba't ko lang dito sila. Dito. Dito. Sana. Dito sa akin. Copy. Down. Nice. Nice one. Very nice. Uy. Usap talo, andyan. Usap. Takbo pa rin. Wala kang plates pa naman. Ano? Lapit ka kay Lodi. Meron siya. Bubuhay ako ng isa talo. Ah, sige. Meron kay Lodi. Si Jar muna pre. Hindi, dalawa. Dalawa. Okay. Sige. Plates kailangan mo talo. Buki lang namatay. Lingas. Nandun pa Naku, kaya kumawalan tayo. Salamat. Sino punta dito? Yung gamit ko. Nandito lang yung bounty yung nagkakampo. Kaya nga eh. Ayun na, ito. Malis to. No, kotse. Patay kayo tol. Para may baril kami, patayin nyo. Basag. Ito. Jared, Basag. Dito ako babagsak ha. Uy! Ayun ng mga putang ina. Nandun lang sa laman. May nice sniper. Talugo ng palagan. Open yan. Oh, copy ka. Wala namang tao dito. Baril dyan. Wala tayong baril dyan. Walang baril. Wala na naman tayong baril. As Buha usual. ko dito pre. Ay. Sana. Dito. Ayun eh. Ang accurate naman no. Oh, may loadout dito. Sir, walang baril. May loadout dito. Uy! Wow! Tara dyan. How do you know I'm there? Uy, may nag-loadout. Anak ng teteng.
dropping into the area. Watch the skies. Uy, meron din. Puta, may tao sa loadout, may tao sa loadout, may tao sa loadout. May tao sa loadout, may tao sa loadout. Yan na, binabar tayo, Jer. Wala tayong baril, puta. Ito, sa likod natin, Jer, oh. Putang ina. Wala tayong Ah, ang dami. Dami. Wala tayong baril, pre. Wala nga. Balik na sila. What? What? Daming tao sa boneyard. Fiesta. Pinagpiestan. Pinagpiestahan tayo. Nakapatay sana akong isa, may wala akong baril eh. Hangga. Muntikan na namatay eh, yung pumatay sa'yo. Muntikan na, kaso may nandyan si Rambo. Basag-basag na Nag-rescue. Oo, si Rambo nga dumating na. Dumating si Dumating Rambo. na. No. Dumating si Rambo po. Talaga si Rambo. Dumating yung pinsan eh. Dumating. Tinimwipe tayo pare. Inimite tayo pa. Dumating kasi yung pinsan eh. Dumating yung pinsan eh. Tol. Oo. Everywhere. Nandyan si pinsan. Ano yan? Ano? Ikaw, madaling araw na, ganyan-ganyan ka pa ah. Tibay no, tol. Matibay yun, tol. Oo nga. Untouchable yun. Inubos tayo Untouchable. ng pinsan, tol. Kaso yung pinsan lang talaga umubos sa atin eh. Oo nga, Yung hindi pinsan siya, na no? kasi dumating eh. Maganda na sana pag sinabi niya yung siya ang gumawa eh. Hindi naman ito. Pinsan. No? Patay ko dapat si Cloud90 eh. Kaso dumating yung pinsan. Niwat tayo tuloy pre. Naging meme. Hostile dropping into the area. Pinsan nyo lang yan. Baka si pinsan niya na. Yun no. Oo naman. Team wipe. Team wipe. Kasi. Tinunwat tayo. Hostile dropping into the area. Watch Pa, puta, kalaban pala pre. Phoenix Suns pa lang kalaban ng Lakers, no? Garage. now we do this for real. Let's go! To the garage. Thanks, mom. Saan tayo ng loads? Set a drop point for your team. Meron na rin to. Ano kaya to? Unfinished business. Di ba parang Yan na nga, hindi ko pa nga natatry yan. parang Hindi pa scavenger yata yan eh. Hindi ko natatry yan. Hindi ko pa natatry yan. Yan yung bagong dinagdag. Nandyan yung ano, yung i-unlock mo. Makahanap mo na ano, keycard. Saan tayo? Salt mine na. Tara, Ito na? Yes. Hmm? Tol man. Salt My God, mine of kasi- mine. Oh my God! Oh my God, cousin, you're getting to my nerves. You're getting to my nerves. I don't care. Ha ha ha. Si Jer kasi ulit tumutulong. Kaya natatalo tayo Jer, lagi. kung tumutulong ka ba naman pare, wipe ang kalaban. Eh. Kailangan team wipe nyo ha. Hindi ka kasi tumutulong, pre. Dapat yung nagti-team wipe lang dapat ang kasama natin. Tangina niya. Down
Uy, Uy, dyan na naman yung pinsan niya. hindi yung pinsan niya. Nandyan, tol. Nagital, papunta na. Naku, nasa taas si Jeff. Hindi, Ano, nagpapatay niya, tal? Oo, binabag. Wala pang baril yan eh. Tara, Gra- Jer. Jer, barakitan natin, Jer. Rakitan natin to. Finisher na tal. Ilan yan? Ping mo lang, tal. Ping mo lang. Ping mo lang siya, tol. Ping mo lang. Oh, dito lang. Ano? Pinagtitripan ka yata, hindi ka pa pinapatay eh. Hindi natin naabutin si Jenny. Hindi natin naabutin. Asa na, tal? Sige, ikaw kung ganyan. Sige, bili ka na lang namin, pre. Dito ako sa kabila. Sige, tal. Sayang, 6 kills sana yun. Ayun. Kasi yung 5 hindi gumagalaw. Yung isa doon. Oo. Teammates in the good. Yan yung pinsan niya siguro. Deploy. Yan na siguro yung pinsan niya. Ay, hindi na. Putang na, hindi doon? Ako rin. Hindi ako makakya dito. Hindi makakit doon, no? Saan na kaya yun? Saan na? Your teammate is redeploying. Kita mo na, tal? Ayun, kita ko na. Ayun na. Ang ino, finishing move kitang hayop ka. Ayun na. Nice. Wala pa. Wala pa, hindi namin makita eh. Saan? Kamar na tal para dito. Ayun. Ayun, nakajer. Yan o, finishing move no. Yan o. Finishing move. Finish mo, paano daily? Finish mo, paano daily? Titurahan nyo. Finish mo. Patay. Jenny. Ba't dumami? Sabi niya eh. Ba't may mga baril na to? Nagsumbong. Yari ka. Eto na, malapit na sa atin yung bounty, tal. Closing in. Moving here. Up your mark. I'm coming for you, baby. Baby. Ito sa taas tal. Movement. Grabe. Enemy team is hunting Enemy you. mark. Stay Uy, alert. May tao ka pala doon. bounty din ako. Time's up. Objective failed. Ito, dito sa baba, meron pare. Ayun, no? Wala ko na parang. Uy! Nandun na nakaloadout ako, na. man! Paano? Wala ka dyan tal. Nandito ako sa baba. Nasa baba ako, Jenny. Ay! Putang ina, tumira din siya. Ito na sniper. Enemy mark. Ayun, nadang ka? Kaloadout na. Dali kami, pre. Nakaloadout sila, pre. Nakaloadout sila. Civilians for redeployment. Uy, meron sa taas. I've got you. Nakaloadout sila? Ah? What? Ano na? Tayo dyan. Dito ang hayop. Nakaloadout. Teammates in the Iwas tayo. They survive, they can redeploy. Wala akong baril. Pwede kang buhayin yung isa. Ayun, nagulag pa pala kayo. Si Jer kasi tumakbo na naman. Diyan kasi. Easy na naman ako. Oh. Dapat kasi. Hindi Ano naman magkasalanan, no? Wala. Hindi na naman tumulong. Alam niya, sinusundan palagi siya, no? Diyan kasi, pare. Dapat hindi ka natakbo, pre. May sasal dito. Your teammate got a proper sword. Piling ko lang si ano. Sige lang, tol. Sige Ang lang, dami ng pera. Sige lang. Fly run contact. I'll drive. Dapat Si Jer nag-loadout ka na, pre. Nag-loadout ka na sana para wipe lahat yan. Pagsit. Ay! Uy! May tumitira kayo, pre. Hinabol ka na Meron. tol. Hinabol ka na. May tao. Hinihintay ka din yung ano. Ayan, no? Tangin ng gago. Yan na si pinsan. Ayun na yung May pampi. Yan na si pinsan. Run. Run, pre. Run na talaga, pre. Run. Run. With pa sound. Run mo yan, pre. Run mo na.
Ay, Oo, tangin na, Hindi na balik tayo doon. Hindi na. Hayop na. Ayun. Pwede ko siyang bilhin dito. Sana. Ako lang kukuha. Oh, may pera ka pala. Oh, pwede rin. Run. Ang bilis Hindi na na tubo eh. pare. Hindi pa na ano, hindi pa na look. Hindi pa ba nalalok? Hindi pa to. Sige, tal, papunta. Pwede tayo mag-loadout siguro. Dito. Uy, may pa ano pa tayo. Hindi nakasunod si Pinsan eh. Hindi sumunod si Pinsan eh. Hindi nakahabol. May armor ako, pre. Ay, hindi nga nalok to. Hindi pa nga, pre, hindi pa nalit nga. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Saan sa ano? Middle base to. Mill base? Tara. Mill base. Tol, Oh, sarap yung Helio. hindi pa nalit, pre. Ayun eh. Oh, hindi pa, oh. Walang pumunta oh. Hindi nila nila. Ay, open na. Ay, hindi, open. Ito, bago to, ah. Open. Bago dito ah. Oo nga, may mga mapa pa dito. Intel. Pinindot niyo yung mapa? Update? Para mag-update. Oo, Ganun tol, lang yan? din. Ano to? Ano tong mga to? Tapos dun sa may downtown tol, pwede ma-lockdown yung building tol. Ano tong green dito, tol? Friendly loadout drop. Ano yun? Ayun oh, green sa mga. Makita? Yun yung update. Yun yung update ng mapa nung pinindot ko. Isang Siguro. box lang, tayo lang nandito. Kailangan natin puntahan ba yan, tol? Ano yun? Alam ko, ano yun eh? Campsite? Campsite. May mga underground yata eh. Contract time expired. Stand Puntahan nga natin. Kunin ko lang tong bounty, tol. Pwede natin Sige, tol, puntahan yung bounty. gusto. Ano natin yun? Ano bang nakalagay? Lapit lang eh. So, bilihan, pre. Ano natin pwedeng bilhin dito ng UAV? Pwede. Baby ah, ito talaga. Sige, tol. Paringer. bounty target is up. Let's get it done. Jersero. Sige. Anong bibili natin, Yan, Lods? bilisan mo kasi, pre. Pre. Oo. Hindi Ayun natin naman. ma-wipe yan. Hindi Masyado natin yung- ma-wipe yan, tol. Anong kailangan natin? Si Oo nga eh. UAV, pare. Kung namang kasalanan, no? Sabihin nyo lang pag-pop ko na. Bibili ako ng extra UAV. Sige lang, tol. Lang yung green mark. Nawala na? Ito. Andiyan ba? Enemy UAV overhead. Dito Uy, pala. yun, yun. no? Ah, parang bahay. Oh, yung nga yan, no? may mga tent. Bahay Sige, pala sa natry tol. na. Uy, tol, Uy, may- Nikon. Moving in. May truck. Naka-sniper. Bibili. Saan? Friendly UAV overhead. Hindi, naka-sniper. Saan yun? Nasaan, tol? Down, Ayun, down. nakita ko. Down yung isa. Meron pa dito. Ito, meron dito. Truck tol, Saan? truck. Saan yan, Lods? Yung makita? Uy. Oh, shit. Uy, bike kayo nadali dyan, pre. Mayroon dito. Sa may ano? Sa may pader lang. Cover up tol. Sige. Saan? Ah, dyan. Salamat, tol. Okay. Putang ina yun na. Naghiwa-hiwalay pala yung mga yun. Meron sa likod, tol. Meron sa likod. Bago Nice. tol. Tuluyan nyo na yun. Meron pa isa. Tuloy, no? Tangina, sila na naman. Utang ina. Ang accurate ng baril nun. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Nice. Sila na naman, pre. Sila na naman. You lose, your fight is Saan tol? over. Sige, tol. Sort them out or catch Andito, tol. Sa may pader ng mga tanong. Hindi ko na tol. Yan na. Utang ina ng mga to. We took that one, but we'll be back. 1K. Sila Pinsan yun ah.
Si Insan na naman to. Minsan, team wipe tayo dun ah. Eh? Eh? Oh, gising oh. Gising. Eh? Pusa. Pinsan. Galing-galing ng pinsang ko. Trun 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 trun. Trun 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 trun. Uy, magsistorm naman tayo, tol. Survival camps yata yun eh. Hindi ba yun? Si paring Makoy, ano na kayang balita sa kanya? Bukas pa yung makakapaglaro. Bukas Ang pa tagal ito? ng... Nag-update? Magdamag na yung sa kanya. Ang tagal. Eh, 6 hours na yun ah. Dapat pumunta na sa'yo, Tol. Dapat pumunta na sa'yo. Hindi pa pwede to. Nakaroon pa. Ay, oo nga pala, no? Oo nga pala, hindi pa pala pwede. Ano pa pala kayo? Isolation pa. Oo. Eh, wala Mga ilang pang minutes tubig ba yan. siya sa'yo? Malapit lang ba sa'yo? Ano lang daw? Kanto lang daw. Walking distance? Hindi naman to distance. Ah, may kotse naman yata, no? May kotse pa, may kotse. Oo. Mga isang station ganun. Ay, hindi. Dolo sila eh. 10 minutes, 30 minutes. Saddle town sila eh. How we do this for real? Mga 7 to 10 minutes lang. Pag Wala. sa yan. Lapit lang. Tara, buong niya. Nakatulugan na niya yun. Nakatulugan na niya yun, sigurado. Sigurado. Tal, last game ka na Tal. Sige, Tol. Ako din, ano na? Kakain mo na itong bata. May... Mga pre. Kapalit Ganyan yata naman si si Clouds Pa- eh. ganyan naman si Flying dyan. Hindi tayo tinutulungan. Hindi na ito. Wala na. Nagsialisan ng mga kasama ko. Nanonood ba? Nanonood ba? Si... Ay. Si paring... Hindi. Hindi. Nakabalak din daw, Tol. Wala siya sa ano. Naka-block na. Hindi siya hindi siya ano. Hindi niya alam tong page ko. Hindi nag-follow. Ah, Hindi niya alam. Wala ba? Hindi naman ano eh. may kalaban dyan. Sa bus station. Copy. Siyempre. Yun, nag-UAV na yung mga Orange gamit. box kagad to ah. Nice one. Ang ganda sa'yo, pare. Kasi natulong ka lang. Uy! Kalaban pala to! Madidi siya sa ako. Pinsan! Si paring Jeff. Si Pinsan yan Tal. Oo, pinsan. Kaya kumatay ka dyan. May isa pa doon. Meron pa ba? Meron pa dito. Dito. Labas. Joker. Pinsan pala yun. Coming. No. Ay, naku po. Galaga yung beach. Fight to earn redeployment. Practice your aim while you Dahil wait. muna ako, ha. Your enemy is an effective way to get Meron inside palang their pinsan dito. Yari tayo ni Pinsan. There's a fight kicking off. Yari kay Tanginang... Pinsan ko. Next, mate, get ready. Tanginang Pinsan Ah, yan. putang na, inabong nila talaga ako. Oh. Nag-UAD sila. Win here and you return to the front line. You lose, you fight, Nagdagsa ng mga pinsan dito.
Hinahabol pa ako, hinahabol pa nila ako. Uy, nasunog ko yung sarili ko. Pero Epic nandiyan pa sila, fail. nandiyan pa sila. Sisihin ko kayo doon. Nahabol pa rin ako, hinahabol pa rin ako. Pre. Aray nako. Putang ina. Tangina, naka-loadout, pre. Naka-loadout na? Oo, bilis naman. naka-loadout, putang ina. Bilis ah. Puta. Halika na tol, sila na yan. Sila yan, pre, sila yan. Ka-loadout na nga. Red na yung threat niya, ano? Daily flight. Yan, lumayo na. Sige, layo ka, pre, layo ka. Oh my god, cousin. You're getting to my nerve, Cam. Maraming kasin dito, oh. Higa na naman. Hindi pa mga puta. Yun lang. Anong May yan kasin din ba dyan? May kasin Hindi tayo, na ata. Oh, shit. Tol, kunin natin to. Para libre tol. bili with loadout. Sige. May nag-loadout din tol ah. Dito tol ah. Malapit sa inyo. Dito tol. Enemy UAV. Sige tol. Enemy UAV. Enemy Ay, UAV. pera nyo, tangan yung gago kayo. Tatakbo kami. Natakbo kami, gago. Sayang lang yung UAV nyo. Ay, may recon pa pala tayo. Bili na lang ako muna, tol. Sige tol. Andito sa likod, meron din dyan. Oh, yun na. Nakatakot What? tong bilihan Uy! natin. Loadout. Puta na, may nag-loadout dito. Tangay, nabol talaga tayo. Ang daming nag-loadout dyan, ah. Sila oh. Galaxy. Tomac. Ah, Tanginang ba? Kailan Maraming nag-loadout dito, maraming baril sa kanya. Maraming balik sa loadout, pre. yun sa'yo? Sa'yo sa tol. Oo. Marami. Sa Oo, buy tol, station. dito, sa bilyan, sa may bilyan. Mga loadout yung mga baril nila. Uy, putang ina! Ano yun? Hinahabol ka tol lang. Hinahabol ka tol. Nabol ka talaga. Yun din yata yung pumatay, eh. Kaya ano, eh. Ano? Dapat. Ah, nandyan na. Wait, what? You kidding me, bro? Wow. You kidding me? Wow. Wow. Cheater yata, eh. Parang Peter ata to, tol eh. Peter ata tol. Oh, pinsan lang. Pinsan. Wow. Putang ina! Wow. Your teammate has been designated Kasin na, cheater pa. guard them at all costs. Hulog mo na yan tol. Hulog mo na. Yung kan mo para din nila sa... Di sayang. Takot silang tumas, eh. Lupit. Paano smile? Paano smile? Sige nga. Yan ang gusto ko dyan eh. Tangin na pampakaba pa eh. Run. Ay, salamat tol. Oh, Hinahabol ako, rock tol. and roll. Yung truck. Andiyan na, rat truck. Na naman? Oo, nandito na truck. Ay, Hinahabol ako ng sayang, truck. walang C4. Wala tayong C4 eh. Baba yan. Nang ba yung mga hype na yan? Dalawa tol. Sige tol. I'm coming for you. Ikaw isa. Asan tol? Ping mga ping mga... Ikaw ba? Nang ba yung Ikaw mga isa. hype na yan? Dalawa tol. Sige tol. Kina. I'm coming for you. Ikaw isa. Isa na lang yan. Asan tol? Tangina mo. Nice. Di pa loaded dito. Tangina mo. Dun saan na tol? Dito. Di pa loaded. Saan tol? Din tol. Sarap pa tol. Tangina mo. Isa na lang yan. Asan tol? Tangina mo. Both side.
Uy, putang may kalaban si Lods doon. Oh, meron. Puta sila pa rin yan. Patay niya. Ayun, papunta siya. Hindi papunta sa kanin, tol. Bili mo muna si Jer, tol. Uy, putang may Dami kalaban dyan. si Lods doon. Puta sila pa rin yan. May magkalaban. Ay, putang ina, meron na dito. Jer, ikaw na bala dyan. Kanya, marami dyan. Dami Jer. May gulat pa ako. Dami, tol. Dami. Oh, shit. Ay, guys. Dapat pa mag-ilan. Dapat Or, Parang pa bang study? dito, tol. Bakit di valid yata ito? Hindi valid ito. Layo. Layo. Hindi valid ito. Ay, Hindi di valid valid. ito. Hindi May valid. king pa, oh. Helicopter, tol. May helicopter. Kunin mo yung helicopter. Babae, tol, eh. Saan yun sa band? Sa taas. So, pumasok siya, tol. Nakikick mo eh. Kunin mo yung helicopter. Kunin mo yung helicopter. Wala ka na. Run. Saan ba yung king na ano? Doon sa Oh, dito, dito, tol. Oo, ano, tol. Hindi ko mapindot yung ano eh, yung shortcut eh. Pag Meron dun sa labas ng Bilagatal. meron dito. Ingat lang, ingat lang. Bagal ko pang mag-control dito. Bagal talaga yung elite. Pag joystick, mas mabilis, mas madali. Joystick. Kaya yung nag-king tayo, nag-king din mo makukuha yan. Baka marami na nag-ano dito ah. Nag-king pala si Jer. Ah? Nabuhay ka pala? Oo. Pick up kita dyan. Gusto mo sumama? Hindi na, dyan ka na naman na pala. Sige. Dito mo na ako, dito mo na ako. Bagong tower. Campsite talaga. Nag-king doon oh. Ay, Pare. Uy! what? Ini-snap ako. Galing naman nun. Ay, yan siguro eh. Kailangan yan pala. May king tayo sa dito. Ay, di pa. Hindi pa dito. Baka marami nagkakamp dito. Gamitin mo yung gantal, yung right, left click mo. Tingnan mo, maganda. Ay, yung flare. Oh, nandyan na. Gustong bumawi, gustong bawiin. Gusto ko nang patay na. Gustong bawiin ng putya. Sa kanya to eh. Walang babalik sa'yo. Oh, shit. Six seconds, saan kaya tayo? May loadout din eh. Pinatay ko dito, pinatay yan. Oh shit. Ang kalaban niya. Laban yan. Sana magkalaban dito. Dalawa, tatlo. May chopper pa dito isa. Oh, parcel oh. Fire check ko, tangina, bibili pa itong mga to. Bili ka na, Lods. Bili mo na sa... Hindi, meron, may tao dito pre. May tao sa akin, Dito, may tao. kaya ba dito? Wala na, 10 seconds na. 10 seconds.
Meron din sa PlayStation ah. May tawag din sa PlayStation. Ingat na lang, ingat na lang. Yan na, nag-build yung mga gabi. Thank you. Salamat. Thank you very much. Ay, dito tayo binaba. Oo, dyan. Wala tayong tao dito. May tao dito. Wala. Oh, luto na tayo. Tama lang. Dito. Bibili ako ng self-reward. Uy, shit. May ano pala, drop mine dyan. Chill. Bili kayo ng natin. Wala akong pera tol. Oh, may load Kaya out. ako, Ito. 300 tol. Meron ako. Nice. 300. Yan, parang Kaya ang pera tol. Walang pera kaya. Wala. Ay! Uy! Tangin na, sumabit. Sumabit. Naku, sayang Percy Lover. Kailangan ng lisensya. Saktong Di bale. Nabuhay naman kayo. Sige lang, pre. Okay lang. May Armageddon tol. Extra. May tao din to. Wala akong armor. Eh, copy ka. Ito to. Rice na. Hindi niya pa kasi ako tinulungan dun Sige eh. lang, Tal. Mamaya. Okay. Pinsan. Pinsan kasi eh. Pinsan na naman. Sa akin naman. Dang. Pinsan. Sumabit ka tuloy pinsan. Tingnan ko lang dito baka sakaling may hit. May nag-iwan, no? Pinsan naman. Pinsan ko. Dito. Ayun na. Sila yan. Tuloy natin taas, Tol. Sige, Tal. Try ko lang mag-lock. Alright. Load ka dito. Swelling niya. Loaded. Dito sa akin hindi. Hindi rin dito. Kasi yung bus station. Ano pa yung ginagawa nila dyan? Ayun, no? Nandun pa rin sila, oh. Putang ina mga yan. Wow! Kita pa rin nila ako doon. Ito. Nabaril ako dito. Dadaw lang ako ng isa sa kanila dyan. Sige. Pera tol. Wala. Tayo, pre. Meron sa akin. Nandiyan lang sila. Ito na, kinabot ako. Nandiyan sila sa bahay. Balik na lang dito tol. Bili na si Jer. Ayan na, Tol. Pushing yung mga to. Pushing to, pre. Saan? Nakakita mo yan. Sa atin. Tignan mo lang yung akyatan dyan. Sige, Tal, titignan ko yung pandita. Ayan na! Ito na, nasa sa baba natin sila. Oo. Dalawa. Nagagda nata. Putik na hulog. May dalawa. Nagdanan Sa pinto. Pwede nyo namang i-sandwich eh. Sa lubungin niya. Ito na. Taas ka na tol. Sa taas na lang. Dito na. Bakit na tol? Akit. Makit na.
Yes, son of bitch. Oh, isa. Nice. Puro mo sunod. Dalawa. Nice! Putang na kayo! Meron pa. Wala na. Ay, ibang team. Putang ina! Maglagay ka ng Claymore. Masyado kayo matapang. Si pinsan niya yung mga yan. Uy! Meron Uy! Uy, namakyat sa ano, sa may zipline. Ano si... Nabisi yata si pare. Basis. Doon na Parang... Bisi si pare. Bisi nga. Di nga rounded. Hindi nga count. Di counted. Ay, ano muna. Ay. Masa? Oh, Nawala yata siya. Nawala. Tayo ka namin, Lods. Easy ako. Easy. Yo. Sayang. May umakyat dun sa ano, sa may... Hindi ko ma-invite yata, hindi yata na natatanggap ni Carlisle. Yo. Lagi na pre. Pare Freddy. Nakala ko ito. Magbabantay din sa atin. Nandun siya kanina. Easy ako. Wala, kasalanan ni Nicole to. Kasalanan ni pamilya. Kasalanan ko na naman, no? Kasalanan ko na naman, no? Isa na lang. Sumabit ka kasi pre. Hindi ka sumabit eh. Hindi ka wanted yung isa. Bago na. Na-DC yung dalawa. Oo, na-DC. Bunker. Bandol. Ano? Okay na? Ha? Ano ang nilagay dito? Bandol. Ano yung bundle locker na to? Anong mga racket nila, ano? Mga bagong ano. Oh, season 3. Yun yata yung mga binili mo? Mga na-bundle? Oo nga, no? Yung mga binili ko nga to. Dito. Mabubuking ka dyan pag pinakita mo sa kaya misis. Yari ako dito. Yari ako, dami ko parang binili. Hindi natutuloy itong Foreign chess, oh. Dahil dito sa 80s Action Heroes. Oo. Yung battle pass niya hindi nagka-counted. Ito na. 20 kills ako. 20 kills. Yo? Susugod ako. Nagyan na. Parang Sugod ako mag-isa. hindi. Ilang pa rin. Good luck siyempre ah. Hindi. Ba ako na naman kung kaya ko. Sayas. Hoy, nangangalkal ka na naman dito niyan. Sayang na sayang talaga. Nagdito si Paring Baby. Ubus sana sa atin yung bro. Oo.
Umakyat lang sa ano eh, sa zipline yung ano. Doon Yung, sa deadline niya. oh. Kalaban, oo. You know. Pag sumusugod ka. Pag sumusog. Panalo na to. Saan tayo? Wala nang glitch ano. Wala na. Ayos yan, ayos yan. Tingnan lang. Tara. Si Rambo, man! Si Rambo, man! Uy! Putang ina naman, bakit naman? Walang niya patay sana si Rambo tuloy. Yun, no? Thank you, Tom. At your service. Sabi ka, dyan ka lang ako malalagay. Meron pa ba? Meron pa Wala na to. Meron ba? Oo, may isa. Nice. Saan dito? Objective location. Papunta na ako dyan. Ngayon at kailanman. Yung Nice one. Galing talaga. Enemy team is tracking your Kita location. mali. Yun. Insanity. Doon tuwa si paring Chester Capon eh. Binalita ako to yung mga win niya eh. Sal. Naglaro kami ng basketball kapon ni paring Chester. Sabi ko, puro win ka na doon kayo nun. Sabi ko. Tuwan-tuwa. Wala, hindi ka makakabalik yung tagal pa. Tagal pa nga. Meron na dito sa train. Meron na dito sa train. Hello, Doc Frank. Agis lang dito, tol. Saan tal? Saan kaya guys? Hindi ka bala, Frank. Ito pa extra pera. 200. Ayun. oh, sa likod din sa ano, fire station meron din. Bala, Frank. Saan tal? Bala. Dito na sila. Pupunta na. Ano unahin natin? Ano unahin natin? Yan sila tal. Sila yan. Saan unahan natin? Ito na meron na dito tal. Ito yung apat. Uy, ito na. Sa likod, tol. Sa likod. Ito na. Sinitira na ako. Oh, dito. Ay, hindi yan. Meron pa dito. Ito na. Ano, tol? Uy, pinrecision. Ano? Oh, putang ina nyo. Putang ina. Panginoon din naman Oh shit, nandito. Saan ba yung akyatan nito? Andyan pa. Tayo. Hindi ako nag-plate. Meron pa sa likod ko. Ayop. If you survive, you Sandwich. Hindi naman ako tinamaan doon. in a mark. There's a fight kicking off. Practice your aim while you wait. Launching your enemy. Friendly. Wait to get inside there. Friendly.
Iba talaga. Ano na lang sabi ni parang Diyos ay tol? Laging win daw. Tumas ng KD mo, sabi. Fight's kicking off. You're up next, mate. Get ready. Wow! Wow! Heading in a mark. Yes! You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Malas. Taking you back to base. Your team can still buy you Maalat, them. maalat. Maalat talaga. Maalat. Talagang maalat. Maalat. Higit lang malakas. Credit like lang kasi pala. Yan ang magbe-blend ka dyan sa bato. Itim din eh. Boom! Borderline talaga. Papa na tayo. Si papa na tayo. Teka. Bigaya ng kumain to. Karna. Papa na tayo. Papa na. Papa na baby. Ay! Pistol lang. Meron ako ano. Yung pistolero. Gusto ko yan, yung LMG na yan. Alright. Parang bading, ano? Yeah, okay. A few moments later. Lumukot na, kaibigan! Mag-isa eh. Magisa na eh. Ay, naku po. Yun. Artist pa. Lagyan mo ng bato sa harapan. Pala to. Kalso, kalswap. Lagyan mo ng kalso. Tuwan mo pre, baka malaglag yan. Ayan, naging red na. Yeah. Nice. Uy! Yun o, may loadout pa tayo. Balikbayan box! Sabi na, ang lapit pa ng ano, loadout. Hulog ng Diyos. Salamat, Papi. Yun. Oh, tara! Salamat, Shopee. So, lote dito. Hindi ako nag-push. Naka-overkill ako. Hindi pa. Siyempre, wala akong balabin eh. Lote to. Ano kaya itong mga to? Zombie na naman? Oo nga, no? Di ba, ibabalik. May babalik na zombie na naman yata eh. Oh? Oo, nagsisisi. Nine. Zombie na naman. Pero sa cold war na ata eh. Saan iba, no? Meron pa sa mapa eh. Ammunition box, oh. Yun. Wala ka ng pete.
kailangan natin yan, kaibigan. Maghanap akong armor box. Pwede tayong bumili din. Pag wala tayong mahanap. Ghost na lang tayo, tol. Sige, sige. Oy, plates. Isa. Loaded na ako. Hindi pa. Hindi pa dito. Bili na po na sa buy station. Bili natin. Ghost. Isang multo lang. Para matakot ang ano. Magmumulto ka na. Ako nagbibili ng armor box natin, tol. Matalo. May tao? Lolo, try ko lang. Ubus yung isang round. Kaya ba XM4 yan? Nag-upload na naman si Jagad. Update. Meron na naman siya. Mga attachments na Bago. Ito. Sa graphics pa, wala pa. Walang binago sa graphics natin. wala naman. Ito, pero may 1k pa ako dito. Saan? Baba nyo. Baka may mabili tayo kahit wala. Ayun, pwede. Kahit wala na. Cluster. Pababa ko na dito. Cluster na pala. Okay na, pre. Okay na, tol. Tabi mo na dyan. Para matay. Tabi ko na dito sa tabi ng building ah. Oo. Okay, tol. Iwan na lang yung baka. Punta lang ako dito sa bundok dito, tol. Ako rin, tol. Tayo na mamundok. Tara na. Panapit tol sa pulti. Kamutay. Naampet nga kasi The legendary. Legendary. Kasinsin. The legendary pinsan. The legendary pinsan. Tagsaan eh. Yung mga pinsan eh. Pagkasama siguro na. Hindi pa nalutin. Hindi pa lutang ano pre. Ang bunker oh. Bully siguro yun. Okay tayo dito. Okay tayo. Clear tayo. Hindi nyo pa nakalaro yun? Hindi ito. Ang drone natin. Ay, Si walang Daily Flight nakikita. lang. Hindi pa nga. Si Daily Hindi Flight pa nakalaro na. Hindi pa tol. Hindi pa. Hindi pa loaded dito. Yun. Sige. Baka Walang natin yan. kalaban sa stadium pre. Walang kalaban sa stadium. Wala namang glitch na yun eh. Wala. Wala na to. Safe na. Clear. Walang tao. Ano pre. Ay, nag-drone. Nakapunta ang drone doon. Kulang. Sabi baba ka na lang dito. Yun. Kunin niyo yung self-revive tol. Ano kumuha? Okay na. Parang dyan. Parang dyan. Tala. Meron pang pwede pang bumili ng self-revive. Thank you. Tama. Anong meron dito sa kontal? Sa stadium. Wala eh. Hindi ko alam. Hindi pa ako nakapunta dyan eh. Simula nung update eh. Tara ba? Uy, bandang campsite dito. Yan yung ano pala. Yung sabi yung bago. Oh. Bago. Survival ano to eh. Ang taas na to. Survival Ayun, campsite. Hit. Hindi na. Meron din na. Basag. Oh, lumaban ka siya. Tinamaan pa ako. Yung pa oh. Basag.
Bumaba. Pala niyo. Ito, nasa baba. Basag ka. Tol, gusto yung pumunta tayo sa dyan sa aray. Tara. May ammunition box naman tayo, di ba? Pag naubusan tayo. Meron ako. Look pa to, tol. Meron pang plate dito. Full pa. Okay pa ako. Full na. Ayun po. Tatlong plate yan, no? Pakitsik lang to baka. Kaya tol. Wala. Assist elimination. Pinatay sila. Nice. Wala bang shortcut to? Ang daming nadidisyo. Ka-install pa siguro, ka-install. Uy, ang daming. May cheater, tol. Bakit? Oh. Sunod-sunod yung nadisyo. Oh, shit. Nailalagay pag nadidisi sila. Nagka-time out, tol. Konti na lang, bilis eh. Bilis na ubos. Try ko mag-loot dito, baka hindi pa looted. Oh, may box pa dito. Dito. Hindi pa Naririnig ko. Ay, looted dito. Sa area ko. Sige, pare. Dito ako ganda, tol. Pataluti dito tol. Dito, looted na dito. Sa akin. Ayun, no? Wow. Wait, what? What? Hacker. What? Wow! Parang. Ito pala. Ba? Binabaril pa rin ako eh. Saan yung sa may stadium, tal? Oo, tol. Banda dito. Dito. Ay, nagbabaril yan. Ano yun? Basag. Yun. Kasi sa elimination. Nandito na. Namatay. Closing into the new safe zone. Hindi ko mapin. Hayop. Andito. Pinagdadrop. Nandito na sila. Ayun na. Basag ulit. Rush kayo dito. Tara tol. Andiyan lang, tol. Naka-black yan. Na-light pink. Maliwa siguro eh. Yun o. Basag yan. Basag ulit. Down. Ang ina mo. Nice one. Sa taas natin. Sa taas. Daan. Nice Baka one, may Jack. selfie pa Patay siguro. na. Uy, may bumabaril. Ay, hindi pa. Meron pa. Central. Ito kay Jericho. Kinuha ko. Andito na. Napatay ka na. Sak na dito. Nice one, Jack. Kinuha ko lang yung gas mask. Yung king. Dito. Ano lang yan? Ayun na. Saan? Sige natin. Dito banda sa baba. Hindi makikita. O paata na. Sa taas. Ano, sa taas na siya? Taas natin. Ang ina, basag ka, hayop ka. Ito. Ito. Down mo. Hindi pa. Basag lang. Down. Ang ina mo. Nice one.
Assist, nice one. Siya ba yung nahulog? Oo, tol. Kita ko eh. Saan tayo tatanong ito mga pre? Kaliwa Dito na na tayo, ako. pre. Saan tayo, tol? Sa may bangkit. May tao, tol. Uy! So, ba natin meron? Saan ka na, Dad? Oh, shit. Anak ng Toyota naman. Alam ko lahat. Nag-kit. GG. Pangina, Chinese na naman, oh. Wow! Eight kills. Oo nga, ano. Pangina, 12 kills. Sino pinapanood mo? Si Mario? Si Mario, tol. Saka itong Vicotex. 9 kills to eh. Itong pinapanood dito eh. Itong 12 kills naman itong isa, tol. Oo. Ba? Tapos, Nag-kill pa. Hindi nila makyat eh. siya pa yung bounty. Kailangan pala alam na alam. Gamit niya. Ano? Naka-LMG. Parang cheater lots, the branch. Pinapanood pa namin eh. Alam na alam yung pwesto eh. Meron pa yung isa eh. Kita ba? Kita mo? Nag-aim ka agad ano? Tapos biglang lumabas yung kalaban eh. Padel yan. Lalaro ka pa? The branch o no? Coordinates marked. Kailanganin no? Alam niya eh. Alam niya yata kung nasaan eh. Oh. Nag-aim ka agad eh. Wow, wow. Sige lads. GG lads.
May page siya eh. Vitatex. Eh, Facebook. Alam niyo. Puno yan Oh. Ang daming dahon eh. Eh, nakita niya yun. Damn. 18 kills na. Kita ba? Nalam. Galing. Tumatalon pa yan ha. Baba, taas, baba. Tama pa rin. What? Hindi matatalo ito. Kawawan. Oh, kahit mausok. May nang kita. Tagatal, baby. Sige lang. GG. Daming cheater. Cheater lads. Pati yung kasama na. Mahirap manalo dun. Cheater, dami pa rin cheater. Pucha. Tayo mananalo niyan. Aim down sight. Remember. Laro muna power grab. Subukan nga ito. Laro muna power grab. Subukan nga ito. My check. My check. My check. My check. Get yourself sorted. We'll be deployed. My check. Hello? Hello.
I check. Hello? Hello. Hello? Hostile dropping Hola, mi amigo. Hello, amigo. Hello? Hola, mi amigo. That's good. Hello, amigo. enough practice. Time for the real thing. God, I was I better. always have this music I hate. I'm going back to Power grab. Does anyone need this? Collect on packs to unlock rewards. Or we can go on the train. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Moving here. Movement. Enemy mark. You stupid fucking retard, dude. Friendly UAV overhead. Correct. I'm already on my second game. No! I want to Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Got gas moving. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV over. Enemy UAV over. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. Friendly UAV overhead. Got a UAV on station. Ready to fire. Enemy UAV overhead. West recon flyover. UAV entering the AO. One of them jumping fucking losers. Enemy There UAV are overhead. people over here. There's a shitload of people. I don't know why they're here. Enemy UAV overhead. There's just one Dropping person into the area. Watch the skies. I'm looking for. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. There's some loot over here if you guys need. Enemy UAV overhead. No! I tried! I tried my best. Why can't I just do it? I knocked somebody's teammate. I tried to reload or switch to my other gun by, but I didn't.
strike inbound. Enemy soldier incoming. Got gas inbound. Safe zone. Dumb bitch, of course I'm camping. Enemy UAV overhead. Out of redeploy. Watch yourself. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Regroup in a safe zone. You have any ability to use? Enemy UAV overhead. What do you need? Enemy UAV overhead. No, I'm asking if you have any ability. Advanced UAV, we're exposed. No. Are those the ones on the side? Next, it's cluster strike later. Sniper rifle here. Enemy UAV overhead. Repositioning. Launching rocket. Hit! Hit! Contact! Be advised, friendly position is 50 remain. Where'd you go? I miss you so.
You drop shot, faggot. Learn from the loss. Failure's a proper test. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Power grab. Collect dog tags will unlock the door. I'll dig. Hostile dropping into the area.
deployed. Watch yourself.